First time ko i-training. Iba pala yung training ko before dito. Pero anyway, oo, para ma-upload natin. Mga mens, dito na tayo sa topic natin. Ayan, no? Keep on sharing kasi para ano, next time kayo na magbagsak nito, mga bebe. Sa mga, ano nyo, wait lang. Kasi naka-ano yung... Yung naka-keynote kasi siya. So, paano? Wait lang ah. Tingnan ko. Ayan. Bakit nagpo-post? Kasi, ayan. Mga mentors, thank you so much sa ating ano no, sa ating mga mentors na talagang nagsuporta dito sa ano natin, sa ating training, no? Ayan. 7 step on how to follow up. Sinong excited na matuto ngayon? Okay, i-comment mo ang number 10 kung excited ka na matuto ngayon kasi sobrang importante ng topic natin. Alam nyo po ba na marami kang prospect, marami kang ma-encounter dito kung bago ka, maraming magkaka-interes sa negosyo mo, pero alam mo ba na pinakamataas na percent na mako-close deal mo or yung mag-join sa'yo dito sa negosyo ay makukuha mo sa follow-up. Kung ikaw hindi mo pa to natatry or halimbawa hindi ka agad nag-join or nag-on the spot pay in ang client mo, ito ay kailangan mong maintindihan at matutunan. Okay. Punta na tayo 7 step on how to follow up a prospect or a client. Oh, dito tayo ha. Ayan. Bakit number 5 ka agad? Ibig sabihin, wait lang ha. Naka-keynote kasi to. Natataranta yung ano ko slides ko. Wait lang. Ah, okay. Nandito kasi yung unahan. Ayan. So, pag ano kasi, pag Mac, keynote dapat. So, nasanay tayo ng PowerPoint. Anyway, how to follow up? Ito pala. O, ito muna. Number one, what is follow up muna? Okay? Gano ba ka-importante ang pagpa-follow up sa sales? Mga mens, sa mga bago po dito, nasa network marketing tayo. Ibig sabihin, hindi ka basta dito magre-recruit lang. Kailangan malalim ang pangunawa mo when it comes to sales. Kasi dito, ang pinaka-negosyo po natin is yung mga distributor na mag-join sa'yo, paano yan matututo na katulad mo. Kung sa simpleng pag-follow up, ay hindi mo rin maituro sa kanila. Kasi ang kailangan, 'di ba? Usually sobrang nito, important nito kasi ayaw natin masayang yung oras mo na imagine mo ang hirap mag-prospect. Bago may mag-inquire sa iyo, 'di ba? Gagawin mo lahat yung part mo. Ngayon, paano mo naman ipa-follow up? Sabi dito, follow up is what you do after your initial pitch to encourage the prospective customer to take action. Ang pagpapalo up ay ginagawa after mong mapresentan ng negosyo. Okay? Ito ha, hindi kasi lahat ng para po sa mga bago. Okay? Para mas maintindihan mo, hindi lahat ng tao na aalukan mo ng negosyo natin ay mag-join sa'yo. Number one key yan. Ibig sabihin, hindi on the spot. Meron kang ma-encounter na mga objection. Okay? Iba yung rejection sa objection. Okay? Yung objection, kailangan masagot mo yung mga, ano niya, mga doubts, mga question, mga concern. Ang rejection, hindi totoong rejection. Meron ka lang, at meron tinatawag na timing, meron tinatawag na, oh, ito pag pinalo up mo, isang beses, dalawang beses, tatlong beses, kailan ka dapat mag-give up. Okay? Mamaya pag-usapan natin paano ba ako magpa-follow up mens. Okay? Ulitin ko ulit, importante ang follow up after mong mapresentan ng negosyo natin. Kailangan, no? Isa yan sa next mong gagawin. Why follow up is important? Sabi dito,
you instill within them knowing that, wait, tatas ko pa. Yan. Knowing that you care and you genuinely wish to be a help to them. Over time, this fosters a relationship of trust and mutual respect between you and your customer, opening the door for future opportunities to serve their needs or those whom they might refer to you. Okay? Ganito ha, bakit daw importante? Okay? Ang pagpapalo up. Kasi may mga customer po tayo or may mga client tayo na hindi nakakapag-decide dun sa time na inoferan mo sila. Maybe marami pong reason kung bakit hindi sila kaagad makapag-decide. Diba? Ang kadalasan na naririnig mo, pag-iisipan ko muna. Okay? Kapag hindi mo nasagot yung objection na yon, kailangan may follow-up ka. Or tatanungin ko muna sa asawa ko, tatanungin ko muna sa kapatid ko, sa magulang ko, kasi hindi naman sa akin manggagaling ang pera. Pag hindi mo nasagot yon, paano ka magpa-follow up? Ano ba ang tamang approach, Mentor Aryan? So dito, wag kang matatakot mag-follow up. Kasi ito ha, ito yung nangyayari madalas. Mens na na-operan mo, hindi mo na talk. Ito ha, hindi lang ang pagpa-follow up, hindi lang yung kung kailan kailan mag-join. Yung iba, nag-inquire sa'yo, pero hindi mo na-presentan. Nag-inquire sa iba, na-presentan. Ang pag, kasi katulad yan, may nakasalubong lang ako na client, hindi ko siya na-talk formally. O, nagkaroon siya ng idea na nagbebenta pala ako ng barley, na distributor pala ako ng barley. Nagkatsikahan lang kami. Pero hindi ko siya na-presentan. O, anong follow-up ko doon? Ang ginagawa ko, pinapa-add ko sa FB ko para yun yung proper way na communication namin. Ang sunod na doon ay setting up an appointment na para sa business presentation ko. Na nagigets niyo po yung point? Kasi meron tayong tinatawag na nakasalubong mo lang, pero na-inform mo lang siya na may business ka, pero walang presentation na nangyari. Alam mo, kaya maraming magkakakilala dito sa I Am Worldwide na magkakahiwalay o magkakaiba ng team. Kasi kulang sa follow-up. Alam ko na may business siya. Hindi ko naman alam na yun pala yung barley. O, di ba? Hindi mo na-introduce kasi hindi mo na-follow-up kung interested ba siyang magnegosyo, bumili ng barley. Nagigets po yung point. Kaya ito ay araw-araw dapat nating ginagawa. Pagpa-follow up. Okay, next. Sabi dito, failing to follow up is one of the quickest way to lose up to 80% of your potential sales. Imagine mo, 80%. Mas malaki yung mawawala sa'yo kapag hindi ka nagpa-follow up. Maraming ganyan. Diba? Na-operan. Ito malupet. Na-presentan mo na, hindi mo na-follow up. May nakapagbanggit ulit sa kanya. Nung na-presentan mo kasi, mens, wala pa siyang pang-join. Nung pinalo up ng ibang team at naalala siya, sa kanya nag-join. Bakit? Nag-follow up yung iba, ikaw hinayaan mo na siya. Kaya importante na may listahan ka ng lahat ng nakausap mo. Meron kang prospect notebook. Hindi sa cellphone lang, kasi pag nalobat yan, wala na yung notes mo. Alam mo ako, nakakailang notebook ako sa prospect. Ang dami kong ganyan na naipon ko noong nag-i-start talaga ako. Diba? Kasi dati, nalalagyan ng mark kapag nakausap mo na yun sa page. Eh what if nakasalubong mo lang siya? Kailangan pagkagaling sa notes, pagka-uwi mo, ipapasa mo yan or may copy ka sa notes mo bukod sa cellphone mo. Kasi once na ikaw ay nakaupo na sa table mo or ikaw ay nag-iintay ng prospect, yung time na dapat na masasayang sa pag-scroll mo ay nakapag-follow up ka na o di nakapag-close deal ka na, ganun ka-importante ang pagfa-follow up. Imagine mo 80% daw ng sales na nangyayari sa buong mundo.
ay nawawala dahil hindi lang na-follow up. So, ibig sabihin, 80% din na kapag nagpa-follow up ka, ganun kalaki ang syansa ng close deal na sales. Okay? O, sabi dito, ito na yung percent. Sabi dito sa statistics, 48% of salespeople never follow up with a prospect. Ngayon, alam mo na, kailangan pala natin mag-follow up. Huwag kang sumama dito sa 48% na to. And 25% of salespeople make a second contact and stop. Mali din pala yun, yung tumitigil sa pagpa-follow up. Yung nanawa ka na, pangalawang beses pa lang. O ito naman, sabi dito, 12% of salespeople only make 3 contacts and stop. 3 contact pa lang tumigil. And only 10% of salespeople make more than 3 contacts. 10% lang daw ang bilang ng lumalampas sa 3 beses na nagfa-follow up sa isang kliyente. And you know what? 2% of sales are made on the first contact. 3% of sales are made on the second contact. 5% of sales are made on the third contact. Ganun pala dapat, no? And 10% of sales are made on the fourth contact. 4 na beses mong pinalo up, tinawagan, kinumusta. And 80% of sales. Oh, diba? Anong pinakamalaki? 80% of sales are made on the 5th to 12th contact. 12 na beses. Kaya pala, merong nag-o-auto sa akin. Imagine mo ah, nagtingin ako ng real estate. Before pa, ano to, before pa nabili namin yung sa, ano, sa Havila. Alam mo, 3 years ago, ko ako nag-inquire. Hanggang ngayon, every month may nagpapadala sa akin ng mag-tripping daw kami. Free tripping. Pupunta ka dun sa isang location. Imagine mo, 3 years niya na ako na sinisendan ng mga project nila. Ganun ang pag-contact. Hindi yung pag hindi nag-join, binablock mo kaagad. That's wrong. Sayang yung contact mo. Hindi lang yun yung tamang panahon para sa kanya. Huwag mong sayangin. Unless, di ba? Unless talagang toxic na tao na yan, o siya yung nag-block sa'yo, ayaw niya talaga, okay lang yun, huwag kang masasaktan. Pero, meron na, marami akong kakilala na titingnan talaga tayo. Minamasdan ka, nagmamasid sa'yo kung ano mangyayari sa'yo dito. Alam niyo po ba, ito lagi ko narinig, best sample to, si Mentor Joe M, 2018 pa yan, inaalukan ni Mentor Jason na mag-IAM worldwide. I think nag-join siya after 1 year na pina-follow up, na nililigawan. Alam mo yun? Pero, kaya may team builders kasi hindi sinukuan na i-follow up si Mentor Joe M. O ba diba, kaka-event lang, bongga ng event. First event pa lang. Ba diba, nag-awarding na. So kung hindi ina-follow up si Mentor Joe M, walang team builders ngayon. Wala yung Team Laguna, New Zealand, Team Ace. Ang dami. Kaya wag na wag ka. Imagine mo, 8, ito, pang ilan daw? Pang 12 contact para sa 80% na sales na nangyayari. Tandaan mo yan. Pang 12, wag kang magsawa. Kaya nga, meron ka dapat listahan. Kasi hindi mo matatandaan lahat ng taong nakausap mo. Ilista mo yan. Galing sa Facebook, galing sa contact ng mga kaibigan ng kaibigan mo, friend of friend. Kaya dapat hindi natin problema kung yung talk natin araw-araw. Kung meron kang prospect list na babalikan at ipa-follow up, hindi ka dapat nawawala ng kausap araw-araw. Okay, nagigets? O next na tayo. Next na tayo. Sabi dito, don't be afraid of follow-ups. Isa ka ba sa mga takot mag-follow up? Ano ba ang reason bakit natatakot kang mag-follow up ng prospect mo? Sabi dito, many salespeople are afraid of the follow-up stage of the sales process. Marami daw takot mag-follow up. Bakit? This is because they fear annoying the prospect being seen,
takot masinsong, takot masabihan ng spammer, or even losing a potential sales due to following up too much. Ito daw yung mga reason kung bakit takot tayong mag-follow up. So ano ang dapat gawin? You might even be afraid to follow up in case you hear a definite no. Kapag nag-no na yung client. But here's something you should understand. A clear no is a gift. It means you can cross that prospect of your list. Kapag nag-no na siya, dun mo pa lang siya tatanggalin sa prospect list mo. At mag-move on ka, alam niyo po ba yung SW4, SW5 na? Some will join, some will not. So what next? 'Di ba? Someone is waiting. So hanggat hindi ka nagpa-follow up at hindi daw nag-know ang client mo, you are continue to follow up. Nagigets po? I-comment mo ang number 7 kung naintindihan mo po. Okay? I-comment mo ang number 7 kung naintindihan mo. Bakit ka hindi dapat matakot mag-follow up? Kasi more on your prospect ay nakukuha at nagko-close deal sa pang-12 na follow-up. Clear? Importante lang na may listahan ka kung sino ang ipa-follow-up mo. At dyan mo masasala ang mga taong totoong interested or nag-iintay ng tamang timing na maka-join sa negosyo mo. Okay? O next. Sabi dito, don't be afraid of follow-ups. Ang solusyon daw natin dyan ay change the you think. Change what you think. You're not following up with the prospect to spam them. Hindi mo daw sila ipapollow up para maging paulit-ulit ka or yung nakakainis ka, di ba? Yung annoying ka na. Or pressure them into making a purchase. Instead, ito daw dapat ang mindset mo. You are being persistent because you have a product or solution that can help them fulfill a need. Ganto ka-importante kung bakit kailangan mong maintindihan kung gaano kaganda ang ino-offer mo para hindi mo maisip na nakakahiya na mag-follow up sa kliyente mo. Nagigets? Pag hindi ka kasi confident kay I Am, sa product ni I Am, kapag ang nag-inquire sa'yo ay barley or garcinia or glutathione, kapag yun yung nag-inquire sa'yo, at hindi ka confident sa produkto na yon, hindi ka sisipagin mag-follow up kasi feeling mo, binibentahan mo at pagkakakitaan mo lang yung kliyente. Hindi yung sagot sa problema niya. Hindi mo na iisip na pag ito, nabentahan ko ng barley at gumaling to, ang laking tulong nito na na-extend pa yung life niya. Dapat ganun ka mag-isip. Sabi nga ni BP, kung ang product natin ay nakakagaling ng tao, bakit mo ikakahiya na i-share ito? Kung ang opportunity na to ay magpapabago ng buhay ng ibang tao, bakit ka mahihiya na i-share ito? So bakit ka mahihiyang mag-follow up? Diba? Instead, you're being persistent because you have a product or solution that can help them fulfill a need. Dapat lahat ng mga bago, mga mens na nandito, kailangan ganito ka kalalim sa business natin para hindi mo ikinakahiya na mag-follow up, na magkaroon ng prospect at kumausap araw-araw ng tao to share the good news. Good news ng product at good news ng opportunity na meron tayo. Imagine mo yun. May upline at mentor ka na magsasabi sa'yo kung ano ang tamang gagawin. Ganun ka, kakaiba tong negosyo na to. Na may mentor ka na hindi mo binabayaran, hindi mo pinapasweldo, pero concerned na matuto ka. Hoy, bakit ka mahihiya na mag-imbita? Bakit ka mahihiya na mag-follow up? Kasi ganun din ang gagawin mo sa kanya, tutulungan mo din siya. Okay? Dapat clear sa atin yan, ha? O sabi dito, mindset in following up.
Be always excited for them. Ikaw ay laging may energy at excitement sa pagpa-follow up. Hindi yung napipilitan ka lang dahil sa pera, dahil wala ka ng pang bills. Kaya babaguhin mo yung mindset na yun para yung excitement mo pang long term. Kasi pag ang tinitingnan mo lang yung pang bills mo kinabukasan, nawawala yan. Yung excitement mo. Kasi imagine mo, pag naiisip mo yung magandang bahay, malaking lote, naka-Lamborghini ka na, di ba nakaka-excite? Kasi ikaw yun eh. Pamilya mo yung titira doon. Ganun lagi ang isipin mo lahat ng ginagawa ko ngayon. Ma-reject man ako, marami mag-no. Tuloy pa rin ako kasi grabe yung naghihintay na buhay sa pamilya ko. Grabe yung mga bansang pupuntahan namin. Excited na sila na makita kami doon sa bansang yun. Alam mo, ganun ka dapat sa business natin. And ito, oh, tandaan mo to, your mindset is tutulungan versus peperahan. Kasi kung ang mindset mo ay tutulungan, hindi ka nahihiya na i-follow up sila. Kasi tandaan mo kung anong nasa heart mo, nararamdaman niya ng client mo. Ulitin ko ulit, kapag ikaw ang tingin mo dun sa kliyente mo ay pagkakakitaan, nararamdaman niya yan. Kaya nahihirapan ka mag-close ng deal. Okay? Dapat, ano yan ha? Then their benefit, not our benefit. Pag ikaw nag-discuss at nagbagsak, ang ibabagsak mo, hindi yung makukuha mo, kundi yung benefit nila. Pag nag-join ka dito, dapat lagi mo sasabihin sa kanya, may plano ako para sa'yo. Ito yung plano ko ha. Pag alam mo ako, sa pag-closing ko, parang sinasabi ko yan eh. Tutulungan kitang gagawa ka ng page. Tapos tutulungan kitang sumagot ng mga client mo hanggat hindi mo pa kaya. And then ito yung next na gagawin natin. Tapos ganito yung gagawin natin para mag-just for you ka, mabenta mo yung mga product, ganito saan ka magpo-posting, may plano ka na kaagad para sa kanya. Diba? Kasi kung wala kang plano sa kanya, halatang halata na kailangan mo ng komisyon. Ay, mag-jade po kayo kasi isa na lang ang kulang ko. Just for you na ako. Paktay-tay dyan, kaya ka pala namimilit. Kasi mag-just for you ka na. Isa na lang, kung mag-gold na kayo, ay, huwag po kayo mag-silver kasi just for you na ako, kailangan ko ng pambayad ng renta. Mensi, hindi gano'n nagpa-follow up, hindi na gano'n nagko-closing, ha? Halatang mukhang pera. Huwag mo pong ipahalata. Okay? Babaguhin natin yung heart natin para mas magaan sa'yo na gawin ito. Kasi darating ka din naman dyan eh. Alam mo, sabi nga, no, meron akong nabasa, dapat ikaw yung hinahabol ng pera. Dapat ikaw yung hinahabol ng prospect. Kapag tama kasi yung heart mo, mas magaan mong gagawin, mas magaan ang mga closing adil mo, mas magaan ang follow-up. Kasi tama na yung heart mo. Yan yung una mong i-check. Diba? Pag nag-worry. Eto ha, madalas ko to narinig. Mens, bakit ganun? Isa na lang. Alam mo yon, isa na lang ang tagal ibigay. Eh kasi nga, tinetest ka nga. Tinetest yung patience mo, yung heart mo, kung bakit isang jade na lang hindi pa ibigay sa'yo. Merong isang jade na nga lang, inabot na ng isang taon. Alam mo? Kasi alam niya yung need mo, tapos i-check niya yung heart mo na hindi tama, na sa pera ka pa rin nakatingin. Huwag muna. Ang mindset mo, ilong term mo muna yan kasi automatic meron talagang tamang taong ibibigay sa'yo. Okay? Dapat clear sa'yo yan, ha? O, ito na. Sabi dito. Means, paano ba tayo magpa-follow up? Pag okay na ako, sabi mo, long term, sabi mo, ito yung tama sa heart ko na dapat bigyan ko siya ng plano, dapat ituring ko siya na pang long term. Okay? Ituruan ko siya. Ngayon, kapag nag-join na siya, ano naman ang gagawin ko sa kanya? Yun yung mga susunod natin, no? Susunod natin na mga training. Pero dito muna tayo kasi importante ito. Sabi dito, hanggat hindi pa nag-join,
Focus ka muna sa follow-up. Ano ang mga different method to follow up a client? Number one, add them in FB. Ako po, nakaboosting ako sa TikTok. 50 pesos a day lang naman yon. Ang ginagawa ko, hindi kasi sa TikTok, hindi kami nagkakausap kasi parang walang conversation ata na mahaba dun sa message. Ang hirap, hindi makapag-send ng picture, mga ganon. So, ang ginagawa ko, nakapin na doon sa TikTok ko na add me for business. Tapos, in-screenshot ko yung profile ko para alam nila na kapag in-add nila yung Arian B. Fernandez, ako yon. Okay? So, ganun ang ginawa ko. Lahat ng nasa page mo, di ba, pag ikaw nag-ads or ikaw ay nag-groups, minsan ang sinishare mo sa mga groups mo ay page mo. So, yung page, eto, may nag-inquire sa akin, ma'am, pwede ba akong pa-send ako ng ID mo para hindi po ako ma-scam? Sabi ko, ito yung Facebook ko para personal mo ako makilala, para malaman mo legit yung kausap mo. Yung ito kasi sa page, hindi to every now and then nakakapag-reply. Punta ka sa FB ko, itong FB ko, i-copy mo yung link. Baka ikaw ay hindi pa marunong magkopya ng link ng FB mo. Sa browser nakukuha. Pero sa cellphone, yung cellphone mo, di ba, ganyan. Hindi ko alam kung nakikita nyo. May tatlong dot sa taas, sa bandang right side. I-click mo yan. Meron dyang copy link. O, yun yung i-share, i-send mo sa kanila para yung link, i-click lang nila, pupunta silang diretso sa Facebook mo. Ganun mga mensa, pag may nag-inquire, ganun po ang ginagawa. Add them in FB. O, ito pa. Meron akong ito, kung may kotse ka. Kanina yung talk po namin, simple lang. Tinanong ko siya, paano mo nalaman yung name ko? Kasi nandun siya sa, parang spam message. Kasi nag-check ako dun. I-check niyo po yung mga spam message nyo. Sabi niya, gusto ko pong malaman kung anong business nyo. Nakita ko po kasi yung Lamborghini, sobrang pangarap ko po yun. Nakita ko po yung pangalan nyo dun. Pinicturan ko po, inanap ko po kayo sa FB. Okay? O, sa mga may mga kotse, ganun ang gawin nyo. O, what if naman, nakasalubong mo, ito naman yung mga pinanggagalingan ng mga prospect. Nagbayad ako ng Meralco. Hindi na kayang bayaran sa online dahil nakakalimutan, pumunta ng Meralco, may nakatabi. Nakachikahan. Anong gagawin? O, di magpapampam ka muna sa kanya. Chika-chika, wag muna yung FB mo. Ay, baka sabihin, scammer ka, tinatanong mo kagad FB niya. Chumika ka muna. Parang yung mga kasama namin dun sa Korea, inad namin. Tapos ngayon, di ba, nakikicomment na sa'yo. Ganun muna, hindi yung sugod ka agad ng sugod. Build rapport ka muna, okay? Tapos, na-add mo na, automatic yan. Kapag nag-post siya, magko-comment ka, mag-hi ka, magla-like ka. Ganun po ha, ganun ang nagpo-prospecting. Tapos, i-consistent mo ang post mo sa FB, unti-unti ka na niyang nakikilala. Unti-unti niya nang nalalaman kung ano ang ginagawa mo. Kaya importante ang consistent na activity kung ano ang ginagawa mo. Kasi nung inad ka niya, inaccept ka niya, diba? Doon pa lang nakita niya na kung ano yung mga pinopost mo. E ngayon, naging busy siya, pagbalik niya sa FB mo, hindi ka naman nagpo-post. So nawala na sa mindset niya na ikaw ay may negosyo. Kaya dapat consistent ang posting regarding sa business sa wall mo, lifestyle. Okay? Ganun na. Tapos, sabi dito, number 3, show results. Patama approach. Oh, ganito oh. And ito ha, hindi yung patama na parang bad na post. Pag show result, halimbawa, ikaw ay OFW, nag-post ka, nakikita ko to sa mga mentors natin. Nagka-caption sila na, grabe no, 17 years ako dito sa abroad. Pero never akong kumita ng ganito na extra. Yung dating sa trabaho ko, yung
pinagtatrabuhan ko in just 1 month sa pagiging OFW dito sa ginagawa kong part-time business, 1 week ko na lang, or grabe, 1 day lang. Nag-just for you ka. Ganon. Ibig sabihin, kung gusto mong kumunik sa kliyente mo, alamin mo kung ang background niya, kapag nag-caption ka, i-connect mo sa kanya. Ganon ang patama approach. Hindi yung, ay nako, ang mga empleyado, wala talaga mangyayari dyan sa mga yan. Kasi, wag ganon, ha? Wag ganon. Meron pong tamang posting. Okay? Wag natin maliitin kung anong work nila, kung ano yung background nila. Ang importante, kumunik ka lang, pagtagpi-tagpi mo yung approach or yung tinatawag na caption mo in a nice way. Okay? Parang ganito. Ako, grabe. Yung post ko na regarding sa family, kasi, di ba, ang daming OFW, ayung ang sarap pala, ang pinakamasaya is yung makasama yung pamilya mo, na hawak mo yung oras mo, o di ba, tas video-video ka, nakasama mo yung pamilya mo, kasi marami po akong kakilala, maraming pera, pero walang time na makasama ang pamilya. So, anong pinopromote natin? May time freedom ka na, may financial freedom ka pa. Okay, ganun. Na habang kumikita ka, pwedeng kasama mo yung pamilya mo. Importanteng magaling kang mag-caption, kapatid. Huwag ka lang copy-paste. Dapat ang pagka-caption or yung paggawa ng brand kung para sa profile ng FB mo ay nakadepende sino ang target market mo. Ano ba ang target market mo? Ako, iba-ibang target market ko. May mommy, may OFW. Pag pang OFW, may pang posting ako. Ang gagawin ko, syempre si Coach Mike, ano dati? OFW siya. Lagi kong sasabihin na OFW, kung OFW tong husband ko, hindi ko to kasama ngayon mag-travel, hindi ko kasama to ngayon na nagda-drive ng Lamborghini. Mga ganon. O ikaw naman, kung OFW ka, ano yung before and after mo? Ano yung magandang na itutulong sa'yo ni IAM Worldwide? O grabe, imagine mo, may work ako pero nagagawa ko using my Facebook account, nagawa ko na kumita ng 2,000 dahil may nag-inquire, dahil nag-post lang ako ng Barley. Natulungan yung Barley, nag-join, mga ganun. So nagkakaroon ng idea yung client mo na, yun pala yung business niya. So pag kinailangan niya ng product at kinailangan niya yung business, sino pupuntahan niya? Ikaw. Ganun po yung patama approach. Na titrigger mo sila na same kayo ng sitwasyon, na kukonekta niya, na pwede din gawin niya kasi nakaka-relate siya sa'yo. Yun yung other term. Kailangan makarelate yung client mo. So, humanap ka ng posting mo, isipin mo kung anong ipopost mo, huwag ka lang basta mag-copy-paste. Kinopy-paste mo yung tito niya, tito mo na rin. Yung nanay niya, nanay mo na rin. Sa kaka-copy-paste mo. Means, bago ka mag-caption, basahin mo din. Walang, okay lang yung mga testimonial. Lagyan mo lang ng CTTO, sa page mo yan ilagay. Tsaka mo i-share sa wall mo. Nagigets? Pero yung personal testimony, tas makikitito tayo, makikinanay tayo, papana ng lahat. Okay? Pag hindi mo nilagyan yan ng ganon. So, ulitin ko ulit, ang tamang patama approach, ibig sabihin, makaka-relate siya sa sitwasyon na meron ka, na maiisipin ng kliyente mo na possible na pwede din sa'yo. Pwede din sa kanya. Okay? Ay, talaga, mami din siya. Tapos nagagawa niya, ay, OFW din siya. Paano niya ginagawa? Ganun ha, ganun po. Yung pag may resulta ka, i-post mo. Tapos kung ano yung target mo, i-connecta mo sa pamamagitan ng caption mo. Tapos, number 4, send updates through PM. Na-talk mo na. I-message mo siya. Hi, kumusta ka na? Grabe. Halimbawa, nakita mo, nag-birthday. Or, uy, ang ganda naman. Ganto ha. Wag ano ka agad. Wag yung diretsong negosyo. Kumusta? Papampam ka muna. Kuha ka muna ng rapor. Ano yung rapor? Ibig sabihin, kumukonekta ka muna sa kanya na hindi ka dumidirekta na business ang pakay mo sa... Alam mo, ito yung human instinct.
ayaw ng tao na diretso siyang binebentahan. Ayaw man natin natindi ang gusto ng tao, paligoy-ligoy pa. No, gusto niya yung sign mo muna siya. Ayaw kasi ng tao, literal, na parang iniisahan or binebentahan siya. So, kaya nga, pansin mo, ang una nag-know sa atin ay mga kamag-anak natin kasi akala sila yung bebentahan. Okay? So, normal yun ha. Kahit hindi ka nasa networking, kahit nasa real estate ka, insurance ka, any sales, ano yan, pare-parehas, na parang ano, ayaw ng tao na binebentahan. Diba? Minsan nga, inabutan ka ng flyers, lumalayo ka pa. O, pero pag nagtanong ka, minsan, pag nagtanong ka, baka may kakilala ka na gustong kumita. Gusto pa ng tao ganun, diba? Yung hindi pa siya diretso. Iba't ibang tao pa ako gusto ko, diba? Hindi mo, kasi, in a way, yun talaga yung ano, nature ng ano ng tao, ayaw ng binibentahan. Kaya magpapampam ka muna, tapos uy, kumusta na? Alam mo, meron namang gumaling dito sa barley. Diba, ano, ikaw din, interested ka dun sa barley. Ito o, mga gumaling. Kaya importante na meron kang folder na mga testimony na mga bago. Kasi one way ng follow-up ay pag-send ng mga testimony or result. Ay, uy, share ko lang pala, nadaan ako dun sa ano, sa lugar nyo, naalala kita. Uy, kumusta ka na? Kumusta yung work mo? O, diba? Balita ako, no? Ang laki ng kita. Ganon. Tapos si Papa sabi niya, yun nga eh, kailangan ko talaga ng extra. O, di, papaalala mo extra income kasi kapos kami ngayon. Parang, ano, sapat lang yung sweldo ko. Ay, naalala ko. Naalala mo yung diniscuss ko sa'yo? Yun, ang laking tulong nun. Marami akong nakausap, nakasabayan mo din, na nag-inquire sa akin, alam mo, ano na sila, nag-i-income na sila, so okay lang ba, simulan na natin yung negosyo? Ito yung mga points mo dapat, oh, mga ganon. Okay, yun yung tama, wag diretso ka agad. Okay, may natututunan po ba? Sa mga bago, no, mga mentors, kailangan yung mga word, ha? Yan yung mga, kung ikaw ay gusto mo ng eksaktong word, i-message mo yung upline mo, means ano yung magandang word dito. Okay? Kasi ipa-follow up ko to, so nagparamdam, ganon. Tapos, always be active in their post. Ito o, sabi dito, always be active in their post. Matuto ka kung ikaw supladita ka, kung ikaw tamad-tamad kang mag-comment, mag-like, pumuso, means, isa yun sa way ng pagpa-follow up. Mag-comment ka kahit hindi mo siya gusto. Hindi mo gusto yung post niya, wag lang negative ba. Yung parang pag nag-post siya na nag-travel siya, wow, ang ganda naman dyan, enjoy po. Pag birthday, happy birthday po. One of the follow-up, yung ganyan. Yan po yung tinatawag na papampam approach. Hanggang sa may connection. Always remember mga mentors, yung mga bago dito nakaka-join. Ang Facebook po, hindi niya lahat pinapakita na mga... Hindi niya lahat ipinapakita ang post mo sa lahat ng friends mo, especially 5,000 yan, 1,000 yan, 300, hindi niya lahat pinapakita. Doon lang sa mga taong may connection ka, like nag-like ka, may message kayo, or nag-comment kayong parehas. Mga ganun. Kaya kung gusto mo makita ng client mo, yung newsfeed mo, ay kailangan may connection ka sa post niya. Na may natututunan po? Okay, ganun po nagpa-prospect ha. Enjoyin nyo lang po. Nakikipag-network ka, nagko-comment ka, nagla-like ka, pero one of the way na ng follow-up yun. Tapos, invite then to attend to trainings. Ito pala, meron akong ano po dito, meron akong mga leaders dito na nakuha ko na parang nagdadalawang isip pa sila. Pero alam mo, pina-attend ko ng training. Ito si Franz. Nandito ba si Mentor Franz? Si Mentor Franz, bago pa siya nag-inquire sa page ko, at ito yung ano eh, magagandang prospect na ano eh, na hindi mo na kailangan ano i-closing kasi sabi niya sa page ko, pwede pong mag-join na po ako. Para ako naman parang sure ba to. Tapos inalam ko kung may ano na siya. Alam mo yon kung na-discussan na siya, may idea na ba siya, sabi niya, nagti-training na po ako, nanonood na po ako sa I Am Worldwide page. O, diba?
So na-invite na siya na mag-training sa IAM Worldwide. Pero dapat once na nagti-training, in-invite mo sa training ng IAM, sa training ng Titans, nandun ka din para mag-mom kayo after. Uy, di ba ang ganda ng training? Doon ka nakukonekta kasi libre yung training. Imagine mo, mga milyonaryo yung nagtitraining, tas matututo, alam mo bang leverage ka sa mga mentor? Okay lang ba? Pasalamatan mo yung mga mentors mo na nagpapakahirap mag-training sa mga mentors na nagsiset up ng mga trainings. Alam mo kung bakit? Ikaw na dapat ang tatrabaho niyan. Pero may mga mentors na nagbibigay ng oras, nag-aaral para lang maibagsak at matulungan yung client mo. O matulungan yung mga bagong leaders mo. Ganun kakamahal ng mga mentors. Diba? So, papa-attend mo na lang. A-attend ka na lang din. Ibig sabihin, meron ng gagawa na dapat trabaho mo. Pero dahil dito, tulungan system, may gagawa muna for you, okay? Hanggang sa ikaw ay matuto. Guided ka. Okay, next. Tapos, sabi dito, no? Number two, give them time. Do not follow up almost every day. Huwag ka daw mag-follow up every day. Yun yung annoying na kasi yung pag-follow up every day. Okay? Di ba kanina unang tinuro ko sa'yo, mag-comment-comment ka muna, mag-hi-hi ka, mag-happy birthday ka, sabihin mo maganda siya, ay ang cute naman, ang ganda, ganon. Basta sa magagandang post niya, mag-comment ka. Kasi in a way, hindi mo siya dinidirect pa sa business, pero meron kayong connection. Sabi dito, no, ilang beses ba dapat mag-follow up? 1 to 3 a week is enough. Okay? Ako, meron akong dati ito ginagawa ko, calendar method. Diba after kumatok, may schedule kasi ako ng isang linggo. Pero alam mo, gusto ko isa ka sa mauna sa mga napresentan ko ngayong week kasi ang dami kong schedule na napipresentan ko pa. So naintindihan mo naman yung spillover, no? Gusto ko nandun ka kaagad. Nandun ka sa taas. Ganun kasi nauna kitang itok, ang dami pang susunod sa iyo Okay lang ba i-follow up kita tomorrow o sa isang araw? Kasi ito yung schedule ko, ilalagay na kita dito para hindi kita makalimutan. Kasi importante na mabigyan kita ng time when it comes dito kasi gusto na kitang maka-attend ng training, makapagsimula ka, tsaka mabigyan na kita ng points. Alam mo yon, pinapakita mo sa kanya na busy ka, na may schedule ka, pero bibigyan mo siya ng time dahil mahalaga siya. Dahil may plano ka na sa kanya. Nagigets? Ganun po. Hindi ang dating ay nagpa-follow up ka na maiinis siya. Ang dating, bibigyan mo siya ng time, despite na busy ka, pero concern ka sa kanya. Concern ka na gusto mo siyang kumita at may maganda kang plano sa kanya sa business. Okay? Once to thrice a week is enough. Okay? Tapos, provide value with each follow-up. Don't be pushy or hard selling. Diba? May mga way tayo, pwedeng mag-follow up ka through sending testimonies kapag product ang interest niya. Kapag opportunity naman, sis, ito katulad mo, teacher. Ito pwede natin tong maging example na ganito yung mangyayari sa'yo. Ito sis, pakita mo lang kung ano yung pwedeng mangyayari sa kanya at ano yung possibility ng advantage niya kapag makapag-decide na siya. Huwag yung tipong, sis, nako, kailangan mo talagang mag-join kasi just for you na ako sa ganon. Huwag po ganon. Tapos, ramdam pala ng client kapag medyo dominant tayo, na pushy tayo, no? In a nice way, bigyan mo siya kung bakit kailangan niyang mag-join agad. Ano yung reason? Bakit siya kailangan mag-join? Okay? Tapos build rapport, nabanggit ko na to kanina, okay, chika-chika muna, kumustahin ang pamilya, kumustahin ang mga anak, diba? Kumustahin mo kapag OFW. Tita, alam mo ba, madalas ko to naririnig. Sabi ko, bakit kayo nakakapag-close? I mean, hindi namin sila itinuturing na client. Pag
tita, feel nila na parang ano na nila kami, business partner na, close deal na kaagad na business partner namin sila. So ganun mag-close deal, lalo na ang mga international. Alam mo, sobrang busy nila. Minsan kailangan nila na makakausap, na makakaintindi sa kanila nung sitwasyon nila. So mag-rapport ka muna. Huwag mo muna silang diretsahin na business. Okay? Kailangan talaga pag ikaw suplada ka dito, tas konti yung patience mo. O kailangan yun po yung i-practice natin na ano, no? O ito, binabago din ako sa pagpo-prospecting pa lang. Kailangan yung patience ko talaga dito. Eh, hindi ka kasi makakapag-close ng deal. Kung sa follow-up pa lang ay ayaw mong pagtiyagaan. Hindi ka makakapag-build ng malaking network kung hindi ka magiging patience dito pa lang. Kasi paano ka makakapag-close ng deal? Paano ka lalaki ang network mo kung hindi ka, wala kang tao? Okay? Build rapport. Tapos take down notes about the prospect. Ito, rule. Dapat kilala mo yung prospect mo. Nakausap mo na, lagay mo sa note mo, ito yung background nito. Tapos nag-inquire to regarding sa barley. Tapos ang objection na lang nito, tatanungin sa asawa. So pag next na kinausap ko, alam ko na ang sasabihin ko, alam ko na ang sagot ko sa objection niya. At alam ko na rin i-follow up kasi alam ko kung paano kami nag-usap, ano yung last time na pinag-usapan namin. Nagigets, ganun ka-importante na may listahan ka. Kasi pag pinalo-up mo siya, baka, ma'am, di ba kayo yung may asawa na seaman? Eh, engineer pala yung asawa niya. Tapos, wala na pala siyang asawa. Tapos, single pala siya. Diba? Dapat aware ka kung anong background niya. Diyan tayo. Wala na. Eh, kiss ka na kaagad pag nagkamali ka doon. Diba? So, dapat aware ka, ha? Yung mga background na yan, ako. Lalo na pag dominante. Tapos, pain points and concern they have. Yan yung mga ililista mo. Pain points, ibig sabihin, ano ba yung problema niya? Bakit, ano yung problema niya na susolusyonan natin? Problema niya ba health or problema niya is finances para sa opportunity na idiniscuss mo? And concern, ano ba yung concern niya? Ano ba yung objection niya? Yan yung sinasabi ko kanina. Then, update them for our incentive. Yung points, yung mga travel incentive, yung mga car incentive. Alam mo, yung Project 001 natin, mga mens, kumuha ka ng copy at mag-save ka sa notes mo nung mga nanalo ng 1 million. Kasi ako lagi kong sinishare yun eh. Sabi ko, alam mo po ba, nung nag-start kami dito, 50,000 lang ang napapanalunan based doon sa Project 001 namin. Ngayon po ito, 1 million na per month. Minimum, 1 million na. Eh dati pinag-uusapan lang namin to. So ganun po kaganda ang growth ng ano natin. Bumili ka lang. Kasi may mga client ka na user lang. So paano mo sila maano na talaga? Kahit user lang ako, kahit bumibili lang ako ng barley, pwede ako maging milyonaryo? Yes, tita, pwedeng-pwede. Basta minimum 6 boxes ka lang per month. Ito, yung mga katulad mo na bumili lang ng 6 boxes. Nanalo ng 1 million. Alam mo, meron ka mga napa-join na dahil user lang sila, na-update mo sila sa gantong sistema sa pag-update ng mga income, isa-isahin mo yan, pag-update na ito, nanalo, bukod sa posting mo, ah, means nagka-interest na sila mag-network. Dahil magaling ka mag-follow up sa ganyan. Ganun ka-importante yun. Bebe, huwag kayong magsulat, bebe. Sino nagsusulat? Diyan kayo magsulat sa notes nyo. Huwag dito sa ano. Huwag dito sa PPT. Okay? O sabi dito, always define the next step. O ano tita? Ano na natin? I-process na natin? O pwede na natin i-process kasi pupunta ako ng opisina ngayon, magpa-process din ako, bibili ako ng product, process na natin. Ito pala yung online form, fill upan mo na para maisabay ko na, para mapaship ko na kaagad ang product mo. O diba? O tsaka, o, pupunta pala ako ng office. May barley ka? Barley ang kinuha mo? Gusto mo matikman yung kape? Bigyan kita 2 sachet. Ganun, may mga pang ano ka sa kanya. Oo.
Diba? Si ano, nalala ko, si Mentor April, yung nanalo ng Mentor April Olivar, nanalo ng Honda City. Alam mo bang silver lang yun? Ano sabi ko sa kanya? Ay, gusto niya barley, pure barley. Napajade ko. Alam mo kung bakit? Diba ang maintenance dati ay collagen. Sabi ko, uy, bigyan kita ng sample ng collagen na. Di ba natuwa siya? Dahil doon, nag-jade siya. Alam mo yung mga simple na gano'n na meron kang offering, na parang, ano, actually, ano din ako eh, papunta din ako doon sa lugar mo. Pwede akong dumaan, idaan ko na yung product mo. Mga gano'n. Di ba, sahip na ipapaship mo pa, gusto mo siyang ma-meet. Ganun. Meron ako si Tita, yung pinupuntahan namin sa Cavite. Grabe kaya yun. Pag nag-order yun, 20,000, 30,000, dinadala namin. Nakakapagkwentuhan kami. Yung last time, may napapay-in kami dahil naghatid lang kami ng product. Alam mo yon? Kasi chinika-chika mo, Tita ganito, kasi minsan hindi niya naiintindihan. Diba? So ano ba yung next na gagawin natin? Tapos, be specific with the day you would want to follow up. Nabanggit ko to kanina. Tita, okay lang ba i-follow up kita sa gantong date? Kasi kinabukasan may schedule ako eh. Ayoko itang makalimutan. Tapos, kasi gusto ko unahin ka. And then, after kasi nito, i-follow up kita ha. O, nagkausap ulit kayo, hindi pa rin siya nakapag-decide. O, tita, sige, tanungin mo muna kung sino yung gusto mong tanungin or intayin mo yung gato. Pero, dapat i-close deal mo na siya. Na, o, ano ha, kasi may papasok kami. Ilang jade to. Ang daming nag-join. Ano ka din ha? Ito ha, importante to. Kahit wala kang pay-in, yung mga pay-in ng mga Team Titans, yung mga, kuha ka ng copy nun, yung jade, yung mga, mapapansin nyo to kay Coach Mike, lagi siya nagmamay story nito. Kahit ibang team, kasi ang gagamitin mo naman sa kanya, tingnan nyo mo tita, may nag-join na naman ng jade. Halos araw-araw ganito. Kasi ang daming natutulungan talaga ng product at business natin. I-save mo yun para may copy ka. Maggawa ka ng folder mo dyan, be, ng mga jade pay-ins, ng mga pinrases, para ano mo, para meron kang copy na isi-send sa kanila. Ganun ang ginagawa ko. Bukod sa pinagtutulungan pa namin, pag meron akong ano, pag may mentor Claire, alam na alam niya. Noong nag-start talaga kami, means, ano, OFW to, ano ka, pasok ka, mag-share ka lang kung paano mo ginawa. Tapos na. Ano na yun? Processing na yun. Diba? Kasi alam na namin yung gagawin. Yung kailangan lang makarinig ng mentor or makarinig ng ibang tao na makaka-relate siya. Kasi pag OFW, makaka-relate sa kapo OFW. Diba? Sabi dito, be specific with the day you would want to follow up. Ikaw ang magbigay ng oras sa kanya. Hindi yung, sige tita, follow up na lang kita kailan. Magbigay ka ng date, ng oras. Tita, ayaw kitang maabala ha. Or, sis, ayaw kitang maabala kasi ayoko din ang nangungulit. Ito pala yung lagi kong word. Ayoko po kasi nang nangungulit, tita. Okay lang ba gantong date kita i-follow up para aware ka din na ganito ako tatawag sa'yo or ganito ako message, replyan mo ako ha. Kasi gusto ko, ano ka, mag-perso ka dito kasi gusto talaga kitang matulungan. Ganon. Paramdam mo sa kanya na tutulungan mo siya. Kasi minsan, na ano tayo, na parang, ano ba yan? Wala naman nangyayari dun sa follow-up ko. Pero alam mo yun, minsan talagang isang message mo pa lang, ay kailangan ko yan, sige na nga, gugo na ako. May mga ganyan ako na Jade. Parang nakuha sa follow-up. Tapos minsan kasi nakalimutan nila, tapos biglang, ay may sakit pala ako. Ay may sakit pala si ano, i-push ko na nga to dahil lang sa follow-up. O, yan ha. I hope may natututunan po ba tayo sa pagpa-follow-up. Meron tayong natututunan. Tapos, be specific. Ganito magbigay daw ng ano. Wait lang. Nag-ano na siya. Nasaan na? Bumalik. Ayan, provide value. Bumalik. Build. Oo nga no, nagbalik-balik na siya. Eto, be as specific as possible. I'll call you next week. Parang ano eh. Hindi sure.
I'll call you on Wednesday, house 9:30. Or pwede ka ba? 9:30 na lang po, close deal ka agad. Tita, Wednesday. Diba? Okay naman sa inyo Wednesday, no? 9:30. Oh, much better. Ano sa, ito, minsan ito yung ano, 9:30 or 10:30, tita. Sige, ikaw na magbigay. 10:30. Oh, tita ha, lalagay ko na yan sa calendar ko. Okay? Kasi after nyan, dun pa lang ako magsiset ng meeting. So, meron na akong 8:30, may 10:30 na ako. Yung kahit wala ka namang 8:30, 10:30, dahil binigyan mo siya ng time, na-appreciate niya na, ay, may schedule siya, pero nakasingit ako sa schedule niya. Pan 10:30. Kasi tita, may 8:30 na ako, may 9:30 ako. 10:30. Dito kita, tatawagan kita. Ganon. Yun kasi yung specific na maramdaman niya, napakabising tao pala nito. Ang dami palang kinakausap nito. Nagigets? Okay. Hindi lang pala ako ang client nito. Para ma-feel niya na, naku, ano, kailangan ko bilisan. Ang daming kausap nito. Okay? Sabi dito, your first word or phrase matters. Be careful with this. Kasi dyan ka na niya makikilala ka agad. Don't use words kumusta. Alam mo kung bakit? Maraming takot sa word na kumusta. Kasi bakit ang katumbas ng kumusta ay utang. Utang, baka naman patay. Make them curious, what's your whole message? Okay? Kailangan daw curious siya pag ikaw nagme-message sa kanila. Diba? Curious kung ano yung pakay mo. Diba? Diba sabi ko kanina, parang mag-greet ka sa kanya, mag-greet ka ng happy birthday, tapos ganda naman ang pinuntahan nyo. Ako minsan ganito. Meron ako mga client na parang kasabay ko na bumibili, parang nag-inquire sa Alahas. Sis, ang ganda nung ano mo, ilang karat yung diamond mo? Ganun muna ako. Hanggang sa, ano na, parang ikaw nga dyan. May kasabay kami sa Korea. Sabi niya, oh, grabe, ganda ng lambo mo. Hindi ko to, ano to ha, inad lang namin sa FB. Tapos, naging friend namin. Tapos, nakikita niya nagpo-post na ng lambo o nagpo-post ng mga travel. Kasi mahilig sila mag-travel eh. May-ari ng takoyaki franchise to. Tapos sabi ko, sige, sis, sakay ka. Tapos picture tayo with your takoyaki. Ganun lang, di ba? Tapos, sabi niya, syempre dapat may barley. Alam mo, yung siya rin nagsabi nung produkto natin. Kasi alam niya, na barley tayo. So, ganun siya. Kasi curious din sila eh. Sila mismo yung nagsisearch kung ano yung ginagawa mo, kung ano yung binibenta mo. Kung ano ba yung kailangan niyang i-follow up. Maintindihan niya naman yan eh. Be creative, use their name. Mens ang tao, gusto ginagamit yung pangalan ha. Wag Mrs., wag Mr. Okay? Pag halimbawa gumamit ka ng tita with name. Tita Venus, Tita Christy, oh, Madam Christine, ganan. May gusto lang sana po akong itanong. Ayan yung mga paano to. Ito yung mga curious na ano na word. Ay, malulubat na pala ako. Ito, sabi dito, may gusto lang po sana akong itanong. Na-curious naman siya. Keep it brief. Keep it short and simple. Yung mapapaisip siya kung ano yung itatanong. Treasure the time that they will give again. And then be direct to the point. Huwag kumusta, ang tanong pala ay, may gusto lang po akong itanong. Tapos, direct to the point na. Ayan. Know when to stop. Dapat daw alam natin kung saan tayo titigil. Okay? It goes without saying that you should stop following up immediately if the prospect comes back with a firm no. Otherwise, indicates a clear lack of interest. Continuing to contact them on that point is simply spamming. Use breakup message. Yung mga breakup message na hindi related sa business bago ka ulit kumonekta sa kanya. Basta, don't burn bridges.
Huwag kang mag-block ng mga kliyente na possible na bumalik sa'yo. 5,000 yung FB mo. Okay, yung sa palagay mo na hindi na talaga mag-join sa business mo, unfriend mo na. Kasi importante yung bilang ng friend mo ay qualified sa negosyo mo. Tapos na pala tayo. O, diba? May naintindihan po ba? May natutunan po ba? Ayan, i-comment mo nga kung may natutunan po tayo. Grabe, no? Ayan. Ayan, mga mentors. Okay. Nakaano ako? 1 hour. 1.5 hour. Naka 1.5 din ba? Ito si, ano na, no? Si Coach Mike na. I am learning. Pag may question, mga mentors, mamaya na, no? I think si Coach Mike sasagot ng ano natin. Pero, before si Coach Mike, magpicture muna tayo kasi hindi na kami kasya mamaya. Isang laptop na lang. 1, 2, 3, go. Picture muna mga mens, no? Para hindi si Mentor Aryan nakanganga. 1, 2, 3, go. Mamaya ang question mga mens. Huwag kayong alis, malupit na. Closing a deal na ni Mentor, ni Coach Mike to. 1, 2, 3, go. Wait lang daddy, magpipicture na lang. Magpipicture lang ako. 1, 2, 3, go. Open your cam para ano tayo. 1, 2, 3, go. Ang ganda natin pag nakaano lahat, oh. Diyos ko, marami-rami pala to. 1, 2, 3, go. Open your cam, mga mens, para may activities kayo. Mabilis lang to, kasi Coach Mike na. Pag may question, mamaya, pakisend sa comment section natin. Tapos, babasahin ko. O kasi mamaya, baka tulog na yung iba. Mag-picture na tayo ngayon. Huwag niyong tulugan si Coach Mike. Ang ganda ng topic niyan. Kailangan makapag-close ng deal. Okay na mga mentors? Ayan. Sino ang excited para sa next topic? Ganda, no? And pagtsagaan niyo muna to. 1 week lang to. Ang dami niyong matututunan dito. Kasi ako talaga nagre-refresh talaga ako. Comment number 1, kung ikaw ay excited para sa closing a deal ni Coach Mike. Kailangan ma-refresh ka para araw-araw nagsisink in sa atin paano ba ako makakapag-close ng deal para hindi ako nawawala ng DR. Ang importante, kahit ikaw ay may grupo na, nagdi-DR ka pa rin kasi lahat ng requirements po when it comes to incentive ay direct. Okay? Hindi ka makakapag-build ng malaking grupo kapag hindi ka marunong makakreate ng unlimited directs. So, yan po ang topic ni Coach Mike. Wait lang, ah. Ayusin ko lang yung ano. Ito na. Ayan. So, still, thank you so much, mga mentors, no? Grabe, no? Number 1, ang dami dito. Okay? Ayan, thank you so much, mga mentors. God bless. Si Coach Mike na, para dire-diretso tayo, no? Take down notes lang po tayo. God bless. Thank you, mga men. Alright, so amazing mga mentors, no? So, kamusta po, kamusta? So, tuloy ko yung topic ni Mentor Aryan. Napakaganda po ba ng topic? So, by the way, hello sa ating 376 participants. So, amazing, ha? Napakarami natin, no? So, congratulations, no? Sa lahat ng naka-attend. Kita ko dito si Mary Mentor Grace. Si Coach Mike, mag-ayos muna, ha? Kasi, ano, naka-lipstick, eh, no? ayusin ko muna yung picture ko, ha. Asan yung virtual background ko? Hindi, naka-lipstick nga ako, eh. Studio effect. Ayan, okay na. Ayan. Ang kulit lang, no? So, high-tech na ngayon, eh, no? Alam mo,
Kapag medyo mag-aral-aral lang tayo ng konti, maubos talaga mga pangit sa mundo eh, no? Mabawasan talaga eh. Kasi nowadays si Facebook kaya nang edit lahat, no? So, mga mentors, no? So, by the way, my name is Michael Fernandez, no? So, hindi nakakilala sa akin, ako po isa sa co-founders ng Team Titans. Alright, so, ayan, dati pong siman si Coach Mike, no? So, marami po bang bago? Eh tuloy nabawas-bawasan yung antok ng participants natin, no? So, hello po sa lahat. Mag-share screen lang si Coach Mike. Ayan, diretso ko na, no? Kasi medyo mahaba 'to, pero pwede naman dito na ako mag-proceed. Wait lang, check ko lang. Sabagay, sayang eh, no? So, simulan ko na from the top. Okay lang ba? Simulan ko na from the top para masulit natin yung training, no? Kasi sayang naman kung doon na agad ako sa end. Alright, kita naman, no? So, ayan. Alright. Okay. Mga mentors, basically lahat tayo nagmamarket through our Facebook. Tama? Instagram, social media, more or less, no? Ang bottom line, lahat tayo, siguro, kasi modern days na, before kasi ang pagmamarket natin, ng multi-level marketing o yung mga known na before is yung bahay-bahay, no? O yung mga nangangatok. Pero nowadays naman, meron pa rin gumagawa ng mga traditional. Yan yung mga flyering kasi kailangan ma-experience natin yan. Bakit? Para sa exposure, no? Para ma-expose tayo, mas lumakas yung loob natin. No? Kasi, syempre, bago sa atin to. Hindi naman tayo literal na negosyante. No, may mga bagay tayo na dito lang natin may experience. Pero number one kasi kailangan ma-development yung self-confident natin. Kailangan ma-develop natin yon. So, what are the things para ma-develop natin yon? Nandyan yung mga pamimigay ng flyers, no? So, nowadays, katulad sabi ko, no, online na. So, Facebook wall, most probably, 80%, 70 to 80% na gumaga, na-prospect o nanging kliyente is through using their own Facebook, no? So, ano ba dapat? Ano ba dapat yung nilalaman ng Facebook wall natin? Tandaan mo, yung mga kliyente natin, hindi nila alam kung magaling tayo, no? Yung mga prospect natin, yung mga friends natin sa Facebook, hindi nila alam kung ano, kung marami na tayong alam sa business. Ang alam lang nila kung ano yung pinopost natin o kinakaption natin sa wall natin. Mga mentors, alam mo ba, ang Facebook wall mo o yung news feed mo, dapat finifeed mo siya. With what? With informations, no? With informations, with activities. Dapat pinipid mo pala yan. Ilang beses mo dapat pinipid ang wall mo, yung Facebook mo. Kasi katulad nga ng sabi ko, kung ano yung nakikita sa wall mo, yun lang yung i-judge ka, no? For example, pwede mong pakita na napakalakas ng selling mo, ng product movement mo, no? So, through your wall. So, ibig sabihin, dapat pala sa Facebook wall natin, as much as possible, 3 times a day tayo nagpo-post. No, dapat minimum ng regarding sa business natin. Coach, ano-ano yung mga ipo-post ko? May mga naglabas na resulta sa IM, pwede mong i-post yan. No? May mga product testimonies tayo, pwede mong i-post yan. Product shipment mo, no? Activities mo, pag-attend mo pa lang ng mga Zoom trainings, pwede mong i-post yan. Okay? So lahat ng pwede na magiging related sa business mo, dapat i-post mo. More or less, lumabas ka, may meet up ka, no? Nakasell ka ng isang product, nagkaroon ng laman yung e-wallet mo, dapat ipinopost mo yan. Okay? Eh coach, kasi alam mo coach, kaya hindi ko pinopost yung e-wallet ko kasi maliit pa lang naman. Yun nga ang maganda, makita nila habang maliit pa. No? Para alam nila na hindi ka agad yung malaki. Kasi mahirap maniwala ang tao pag nakita nila kalating milyon na, 100,000 na, hindi nila nakita yung journey mo. Tama? So habang maliit pa, ipromote mo. No, meron naman mentors, no, may nagsabi sa akin. Eh coach, kasi yung tita ko nangungutang sa akin eh. Alam mo, ang bottom line niyan, kahit hindi mo i-post sa wall mo, yung e-wallet mo o yung income mo, ang tao mangungutang kapag gusto mangutang, tama? So i-post mo na lang kasi part siya ng business natin. Okay? Basta ang sa atin lang, you're doing your part to promote your business. Okay. So pagdating sa Facebook wall natin, sabi dito, kailangan right content, no? Right content, activities and income, no? Professional, something new. Mga mentors, pag sinabing professional, syempre, kailangan pakita natin na yung business natin, meron tayong personal development. Dapat nakikita yon kahit papano sa itsura natin. Tama? Kailangan syempre, yung dating tayo, no? Kasi tandaan mo eh, businessman ka, businesswoman ka, business pinopromote mo. Ano ba dapat ang pinoportray ng isang businesswoman o isang businessman? Tama? So, kailangan ganun mo makita yung sarili mo kasi negosyante ka na.
no? Dito hindi natin kailangan pag-usapan kung ano background mo. Kasi kahit hindi ka nakatapos, nakatapos ka, kahit ano patrabaho mo, it doesn't matter. Ang kailangan dito, ma-promote mo na ikaw ay negosyante na. Be professional. Alright? So, kailangan may something new sa atin. Connect with your prospect. Ayan, na-discuss na ni Mentor Arian. So, paano nga ba kumukonnect, mga mentors? Meron tayong mga tip. Paano kumukonnect? Sa Facebook mo, may tinatawag na may story. Tandaan mo, sa may story mo, kapag may mga nagsisin dyan na hindi pa part ng IM o ng business mo, ibig sabihin, interesado sila. No, iniintay lang nila na itap o i-message mo sila. Okay? Lalo na yung mga nagre-react sa may story mo. Prospect mo na yun. I-message mo na, unahan mo na. Minsan kasi iniintay pa natin na mag-engage sila. No, hindi mag-engage yun. Ikaw ang iniintay nun na i-message mo sila. Ngayon, bago ka matulog, check mo yung mga nag-views ng my stories mo. Sigurado ko sa'yo, nandiyan ang client mo. Okay? So, paano ko connect? No? Siyempre, hindi naman diretsuhan. Kailangan nagkakaroon ng engagement. Like, magko-comment ka, maglalike ka muna. No, para hindi siya magulat na, sino ba to? Ba't naman ako inaalok nito, 198,000? Diba? So, kailangan meron muna tinatawag na engagement. Alright? So, don't offer agad. Rapport, messenger. May mga opening message tayo dyan, no? May ibang part ng training yan. Sa IM, dinidiscuss din yan, no? Kung paano nagkakaroon, paano yung right way ng tamang pag-atake. Kung ano yung dapat opening message mo. Alright? Attraction marketing. Mga mentors, meron tayong ways para, alam mo, dito sa business na ginagawa natin, attraction marketing is one of the best key secret para magkaroon ka ng pay-in. Paano yun? Kailangan kasi ang tao, magustuhan nila yung bagay na meron ka. Okay? So isipin mo na lang, kung ako ang prospect mo, bakit ko gugustuhin mag-join sa'yo? Bakit? Either way, pwede kasi ang ganda ng nangyayari sa buhay mo. Sumasarap yung buhay mo. Maganda yung sales ng business mo. Yung tinatakbo ng business mo, okay. Nagagawa mo yung gusto mo. Nakakain mo yung gusto mo. Tama? Na-enjoy mo yung time mo with family mo. Ibig sabihin, nababawasan yung stress mo sa buhay mo. Okay? Or more or less, nakakapag-travel ka. Yun kasi yun. Yun yung gusto ng tao eh. Tanungin mo yung sarili mo, ano ba yung gusto mo? Yun ang ilagay mo sa wall mo. Kasi doon ka makaka-attract ng mga tao. Tama. Ano ibig sabihin naman ng lifestyle? You got to buy the things that hindi mo nabibili before. Okay? Yun nga maganda sa business natin eh. Nai-investan mo yung sarili mo. Okay? Na-reward mo yung sarili mo at the same time napopromote mo sa business mo. Kaya may tinatawag na lifestyle. Okay? Sige, sabihin natin hindi mo naman kailangan. Pero kailangan mo sa business mo. Okay? Kasi malaking factor yan, attraction marketing. Napakaraming nag-join nang hindi man lang tinutok. Okay? Automatic nagpe-pay-in kasi gusto niya kung ano yung nangyayari doon sa buhay mo. Okay? Tatandaan mo. Napakaraming nakatingin sa'yo. Once nag-join ka sa multi-level marketing o sa gantong business, artista ka na. Everyone is watching at you. Okay? Next. Facebook page. Mga mentors, make sure na meron kang Facebook page. Ano naman ang ipopromote mo doon? Siyempre, sa activities mo, hindi naman lagi parang tindahan o grocery store yung wall mo. Kailangan mo ng page na doon mo ilalagay yung mga products, yung mga shipping mo, deliveries mo. Pero pwede rin naman. Pero kasi ganito siya, gugulo siya. No? Magiging ano ng tao, puro naman benta to. Puro sales lang. No? So, alam mo naman ng tao, more or less, mahihiyain na ilang sa mga ganyan alok-alok. So, kakailanganin mo ng page. Okay? Lahat ng inquiries mo, pwede mo rin ilagay doon. Pero, much as possible, kung i-add mo sa Facebook mo, much better. Okay? So, at least, meron ka lang ang Facebook page kasi nakakadagdag ng credibility and professionalism sa ginagawa mong business. Tama. Parang professional ka eh. Alam mo yung pag-send mo, puk, may sarili kang, oh, ayos to ha. May sariling page ya. Diba? So, merong kakaiba, something. Okay, so doon mo lalagay yung products mo, yung opportunity, kung meron bang mga nag-just for you dyan, tsaka any related topics, no? Minsan may mga nagpo-post dyan, yung tungkol sa mga quotes, pwede ka rin maglagay dyan, no? Yung mga motivational things, pwede ka maglagay dyan. Okay, tsaka kasi ito yan eh, dapating ka sa point, yung mga prospect mo, no? Pag sa wall mo nilagay, kasi ganito siya, ang algorithm ni Facebook, kung 1,000 ang friend mo, 20% lang ang makakakita niyan. Ibig sabihin, 200 person lang.
kung 100 lang ang Facebook friend mo, kung 100 lang ang friend mo sa Facebook, ang makakakita niyan 20 lang. Kasi 20% lang. So doon papasok ngayon yung salitang Facebook page. Kasi pag doon mo sila nilagay, automatic may engage sila once na nagposting ka doon. Okay, natututo po ba? Okay, so gets po, no? Facebook group page, Health and Wellness Marketplace. So, sa mga group naman, saan ba tayo pangkaraniwan nakakakuha ng kliyente? Depende sa target mo. Maraming bansa kung saan ka po pwedeng mag-Facebook page. Ganito lang yan. Pag nakakuha ka sa isang lugar, for example, nakakuha ka sa Canada, no? Pag nakakuha ka sa Canada, e-check mo lahat ng listing ng friends niya. Okay? So, kasi possible, no? Possibly, yung mga friends, no, nasa Canada din. Tapos i-add mo na lang sila. Kasi ganito yun eh. Mas madali kang i-accept kung meron ka ng isa na friend doon sa mga friend niya. Tama? Kasi makikita niya, ay, friend niya si ganito. May common kami. Pag may common friend, mas madaling i-accept. Vlog and videos. Ito, lista to. Mga mentors siya. Coach, na nakakakuha ng mga kliyente sa international? Okay, dalawa yan. Po pwede kang mag-boosting ng Facebook mo or po pwede kang... sa mga nagba-vlog, tandaan mo, uso ngayon ng vlogging. Marami dyan, nagba-vlog siya, nasan siya? Nasa Japan, nasa all over the world, nagba-vlog sila, may mga Pilipinos dyan. Pagkabanin mo dyan, ang mga nagko-comment, mga hindi pa nakakapunta doon, o mga taga doon, o mga taong gustong pumunta doon. So, kapag yun may mga comment, check mo kung nandun din siya sa area na yon, i-add mo siya. Once na in-accept ka noon, friend mo na siya sa Facebook, i-check mo yung mga friends niya. Okay, i-check mo dahil nandun sa mismong friends niya ang mga kliyente mo dun sa area na yon. May natututunan? I-add mo yun ngayon. I-check mo. Check mo lang profile nila. Kailangan kasi ito, bibigyan mo ng time. Ang business, tandaan mo, kailangan bibigyan natin siya ng time. Gusto mong mag-grow ang isang bagay, bigyan mo ng oras. Pagpuyatan mo. Okay? Kasi, for example, marunong ka na mag-talk. Ang tanong kasi, nasa ng client? Doon kasi magkakatalo eh. Kahit anong galing mo, kahit anong pag-aaral mo, knowledge, everything na meron ka, kung wala kang client, wala din. Okay? So much very important, pay attention where to get the clients. Okay? Kasi syempre, maganda naman ang product. Hindi na tayo kailangan magtalo dyan. Ano? Hindi na natin kailangan pagdiskusyonan yan. Kasi ang product is moving. No? May selling, may value. Alright? So, health and wellness, mga something related din, no? Pero minsan kasi random eh, as long as masipag ka, as long as binibigyan mo ng oras. Minsan sa buy and sell ng kotse, may nakakuha. Sa bentahan ng cellphone, sa bentahan ng lupa, tandaan mo yung mga groups na mayroong value, no? For example, bentahan ng mga luxury items, mga bag, gadget, wala naman magtatanong doon ng how much kung walang pambili yun. Tama, bilihan ng lote. Ngayon, yun yung mga i-add mo sa Facebook. Bakit? Kasi yung mga tao yun, may pera yun. No? Meron silang money, meron silang authority, meron yung mga yan. Okay? Kasi yung mga tinatanungan nila, yung kinokomenta nila, may presyo yun. Gets? So, doon ka makakakuha. Kailangan mo lang talagang pagtyagaan at i-monitor. Simple lang yan. Mga mentors, dyan papasok sa salitang self-discipline. Anong oras mo dapat siya ginagawa? Kailangan kasi within your 24 hours, you gotta discipline yourself na yung isang oras na yun, ibibigay mo para dun sa activity na yun. Okay? Kasi kung hindi, wala. Wala. Hanggang sa hindi mo na maintindihan kung ano nang nangyayari. Okay? So, dapat time management, mga mentors, no? Sa mga part-time natin, no? Sa mga full-time natin, kailangan talaga yung oras natin, alam natin kung anong oras natin siya gagawin sa 24 hours natin. Okay? So, next. Messenger, no? Pwede ng third party approach tayo diyan. Once na meron ng engagement, sa like, meron ng sa may stories noon, pwede kami magko-comment doon. No, ganda naman po diyan. Yan, nakaka-inspire naman po kayo. Some congratulations message kapag meron, basta create some engagement. Okay? Pagkatapos niya sumagot, ay ma'am, by the way, no, diyan po pala kayo, may kamag-anak ako diyan, may tita ako diyan. Ma'am, by the way, no, mag-o-open po kami ng office diyan. We're planning to put an office in your area. By the way, no, kilala niyo po ba si ganito? Pasok ang endorsers. Okay? Kasi siyempre, pag pinasok mo yung sarili mo, ikaw magsusupply, hindi ka kilala nun. Kaya doon papasok yung salitang endorsers. Supplier, Maritone Fernandez, endorsers natin, ang dami nating endorsers. Kasi sila yung kakilala. No? Mayor Isko Moreno is planning to put an office there. No? With partnership with
Mr. Piolo Pascual, Heart Evangelista. No, the business was, ganito po ma'am, no, ito po yung business na ipuputap dyan. Kaya lang po, naghahanap kami na po pwede maging supplier. Ang atake, supplier. Okay? Supplier, distributorship. Pero supplier, much better. Kasi nga, area, bansa pinag-uusapan natin. So, kailangan malaki yan. Okay? Company, ang dating. So, syempre, pag company, sooner or later, ay busy na yun. Nandun agad yung vision. Okay? Malaki agad. Next. Get a referral from a friend. So, ito naman yung mga get a referral from a friend. Third party approach, prospect list. Number one kasi yan. Bakit? Tandaan mo ang messenger mo. Matatabunan yan. No? Alam mo, inquiry mo last year. Pag chinek mo ngayon yan, hindi mo na makikita yan basta. Hindi mo na rin lalo matandaan yan. Kaya papasok dyan yung salitang prospect list. Kailangan talaga may listahan ka. Tandaan mo, ang curiosity lang ng isang tao, apantok ha, no, according, no, to statistic, no? Sabi sa statistic, mga kapatid, meron ka lang 48 hours para yung kanyang kagustuhan at interest sa sinasabi mo sa in-explain mo is bigyan niya ng oras at atensyon. Tandaan mo, kapag lipas ng 48 hours, hindi na interesado yan. Kaya kailangan ma-follow up mo siya, ma-update mo siya within that period, 48 hours. Okay? So, kailan dapat mag-follow up? No? So, diniskusyon ni Mentor Aryan. Basically, hanggat hindi ka binablock, mag-update ka. Okay? So, ano-ano yung mga ways para mag-follow up tayo? Punta ka ng office, may transactions ka, meron kang ipaprocess. By the way, ma'am, dyan papasok sa salitang single account. Mga mentors, ano ba yung single account? Dapat alamin mo yan. Very important yan. Okay? Si Mentor Jason, dyan namin nakuha. Single account positioning. No? Familiar kay Mentor Jason? Mentor Jason, tinok namin siya. Sabi namin sa kanya, sir, kasi ganito, meron kaming mga hawak na codes. By the way, no, may i-encode kami. No? Kaya lang kasi natuka na namin. No? So, mas much better. Mauna ka na. Kaya naman namin i-hold tong codes eh. Kaya lang, if you can decide today, no, sabi sa amin, bukas magde-decide siya. Nag-decide siya bukas, may hawak kaming codes. Tama. So, kailangan, ano mo yan, lalo na kapag mayroon kang mga hawak, no, mag-follow up ka, gamitin mo yan, tapos pakita mo doon sa kliyente mo na mayroon ka ipaprocess. Okay? Na mayroon kang mga papadala, transactions. By the way, ma'am, mayroon, I do have a shipping. No, from Philippines here in Korea. No, so padadala ko po. Sasabihin ko po yung sa inyo. Process na po natin. Any transactions, mag-follow up ka. No, not just kamusta ka, ma'am. Ah, wala yan. 99%. Alanganin ka dyan. Okay, so kailangan something. No, kailangan do something. Hindi lang po pwedeng basta kamusta lang. No, kasi kailangan may medyo may magte-trigger kung bakit niya kailangan mag-decide. Okay? Gets, mga kapatid, mga mentors? Kailangan mag-trigger sa kanya yung kailangan ko na mag-decide ah. No? O end of the month. Okay, so year, katapusan na ng taon. So ano yung mga, ano much better na meron siya. Lalo na kapag halimbawa ang cut-off natin. Yan. Kailangan yan. Okay. So, ano tong isa? Wait lang. Sa Facebook naman, this is your last option. But make sure you have a time to learn first. Facebook ads naman to. Itong isa. Kung gusto mo ng kliyente, meron tayong mga mentors na nakakapagturo niya, na may idea dyan. No? Tanong mo lang. No? Sa top mentors mo. Dito sa Titans kasi, more or less, yung buong core nakapag-try niyan. Okay? So, kung blanco ka dyan, kung interesado ka talaga, so, pwede mo naman na pag-aralan. Kasi, wala namang masama. Okay, kung mag-aaral tayo. Kaya lang, time, medyo kailangan bigyan mo ng oras yan. Tapos, may budget dyan, no? No? Tapos nowadays, no? So, sa hindi nakakaalam, meron na rin tayong tinatawag na TikTok, no? Yung TikTok natin, nabubus na rin natin yon. So, meron tayong tinatawag na Google na invento na si YouTube. Pwede mo panoorin doon. Okay, bigyan mo lang ng time. Paano po ba nagbubus ng TikTok? No, paano nag-advertise o paano ginaano ang TikTok. Okay? So, check mo lang po doon kasi madali lang po 'yon. Madali lang siyang gawin. Mas madali siya kaysa sa Facebook ads ang gagamitin mo. Ang TikTok na boosting, basic lang po, mga ilang steps lang makakagawa ka na. Okay? So, try mo din po, no?
Simple lang naman yan eh. Kapag halimbawang gusto mo ng ads, create some curiosity, no? Kapag gusto mo gamitin ng TikTok o gamitin ng Reels, no, sa pangingiliente mo, kailangan lang create curiosity, no? Or give some knowledge. Ang malakas maka-attract dyan ng inquiry yung create curiosity or give a knowledge, information. Kailangan may makukuha silang information sa'yo para tumaas yung engagement ng video mo. O for example, itong product ko, ano ba pwedeng mangyari dito? O pakita mo yung check-in mo kung interesado ka, ganito, ganyan. Pakita mo laman ng e-wallet mo, ganito, ganyan. Pera, yun yan. Kasi something, no? Bakit sila magko-comment ng how? Kasi pag sinabi mo na doon, this is IM Worldwide, wala na, dediretso na sa page yun. No? Either way, kapag ganun, kailangan yung medyo makikurious muna sila. Alright? So, next. Closing a deal na ako, mga mentors. Tip for closing a deal. Okay. Make sure na naibigay ang need ng client. Mga mentors, simple lang naman yan. Kapag warm market ang kliyente mo, kailangan makarelate siya dun sa sitwasyon mo, bakit ka nasa IM. Tsaka in reality, ano yung buhay niya sa buhay mo. Okay? Kapag warm, pagkakilala mo. No? Pagkakilala mo, ano yung naging transformation sa'yo? O ano yung nakikita mo? Bakit ka nag-join? No? Katulad mo lang din ako. Ako, actually, ayoko ng ganito eh. Kilala mo naman ako, mahihiyain ako. Pero at the end of the day kasi, ganito yung nangyari sa akin. Na gusto ko at alam ko na mas magagawa mo. No? Boost the confidence of the client. Kailangan iangat mo siya. No? Kailangan. Siya yung mas magaling kesa sa'yo. Siya yung mas possibility na mas makakagawa kesa sa'yo. Okay? Kasi kapag hindi mo na-boost yung confidence niyan, sasabihin niya, hindi niya kaya yan. Kailangan ilip mo siya. Okay? Yung kliyente mo, ilip mo siya. If sa product benefits or income marketing plan. So, kapag product naman, kailangan matumbok mo kung ano yung pangangailangan niya. Okay? Kailangan bigyan mo ng DN. For example, nagko-close ka na ng deal. Ma'am, by the way, no, kasi po, ganito. No? Ito po ulit. Balikan mo yung testimonies. Halimbawa, yung inquiry mo na tinotok mo, kaya lang siya mag-jojoin o kaya lang siya bibili ng product kasi may sakit kapatid niya. Isama mo yon sa pagko-close mo ng deal. Balikan mo yon. Okay? Ah, ma'am, by the way, kasi ganito yan eh. Ma'am, ganito, ganyan. Lifetime naman po kasi ito. Tapos kumpitan mo siya. Isipin mo, ma'am, magkano kapag nanabawa, pina-check up mo yan. No? More or less, ganito yan. No? Ganito po aabutin yan. Ganito po magagastos yan. Bigyan mo siya ng idea. No? Bigyan mo ng brief idea kung magkano yung po pwede niya maging gastos. Unlike kung package na, bagsakan mo ulit dun sa testimonies nung sakit niya. Okay? Kaya mga mentors, very important, nakatabi talaga mga testimonies mo dito. Okay? Yung mga testimonies mo ng shipping mo, pagsamasamahin mo yan sa isang album, testimonies mo ng product, pagsamasamahin mo din yan. Coach, paano naman, alam po, for example, wala akong mga testimonies. Simple lang, mga mentors, kung gusto mo ng testimonies, sa Facebook mo mismo, pumunta ka, mayroong tinatawag na search bar sa ibabaw, sa home. Pagpunta mo ng Facebook mo, may home. Ngayon, may search bar doon. Doon mo i-type yung testimonies na kinakailangan mo. Tapos type mo barley. Pag type mo noon, pag enter mo, may lalabas doon. Okay, i-save mo na agad yung mga pictures. Okay? Alam mo, for example, barley testimony, goiter. Pag type mo noon, barley testimony, goiter, lalabas yun doon. Paglabas na nagkukwento siya tungkol sa IM, sa barley testimony niya ng IM Worldwide, Amazing Pure Organic Barley, i-save mo na agad. Okay? O for example naman, diabetes. Type mo lang doon, diabetes, barley. Lalabas yan doon. Okay? Para hindi ka mahirapan. Tapos save mo na agad. Share testimonies connected with your prospect. Ayan na nga, di ba? So sinasabi doon, kailangan yung makakakonect siya. Kasi doon mo siya mahuhook. No? Tapos kumpitan mo siya. For example, sinabi niya ngayon, eh kasi yung nanay ko ganito na eh, nagda-dialysis, no? For example, pag nagda-dialysis, ilan sachet ba dapat? Dapat 2 sachets na siya per take, 2 times a day equals 4 sachets in one day. Ilan niya lang ang 1 box? E 10 sachet lang 'yon, 2 and a half days lang. Sa 2 and a half days, ilan 'yon within 1 month?
Kumpitan mo na ngayon siya. Kasi pag kaya mong mag-compute niyan, dun mo ngayon masisilang deal. For example, 44,800, ilan boxes yun? Ilang days siya mauubos yun? Okay? So, kailangan makompute mo yun. Makumpitan mo siya. Depende dun sa sakit niya. Tandaan mo, kailangan mo yung sakit ng kliyente. Kasi kaya mo siya kaya lang magbabayad dyan, kailangan niya yung product. Basically, lahat yan. Yung opportunity kasi, pangkaraniwan yan, 60% nang nagjo-join, dahil kailangan nila yung product, baka 20% lang yung opportunity. Lalo na hindi open-minded, no? Lalo na hindi nila kailangan. Ang kailangan niyan, pangkaraniwan, 60 to 85% yung product, kaya focus on that. No? Kasi madali na yan. Lalo na kung makukumputan mo kung ilan ang kailangan niya. Kasi tandaan mo, ang product natin, barley. Okay? So, pag barley ang pinag-usapan, kailangan nila yan. No? More or less, mas kailangan nila kaysa doon sa opportunity. So, babagsakan mo sila. Ilan yung kailangan nilang konsumuin. Mga mentors, meron kami dito ang testimonies before. No? Ang kwento naman nito, napajade namin to kasi ang anak niya, stage 2 breast cancer. Kinumpita namin ilang dosage ang kailangan niya in a day. Okay? In a month. Eh, magkikimo na. So, kinumpita namin siya ng 3 months. Doon siya nag-avail ng jade. Kailangan, marunong tayo mag-compute ng numbers kung gusto mo mapapiin ng malaking package. Kasi nasa isip niyan, bibigyan kita 200 boxes. Anin ko naman yan, ang dami. Okay? Ang dami. So, pero kung ang pinag-uusapan natin is gagamitin mo siya within 6 months, ilang boxes yung mauubos mo? Gets po ba? So, kailangan ang pagko-compute basis sa sakit. Baka mamaya naman eh, may ubo lang. No? Bibigyan mo na agad. Eh, kailangan mo, Jade, may ubo ka eh. Diba? So, hindi naman ganun. Okay, kailangan ma-basis mo dun sa sakit niya, yung dosage. Tandaan mo, kapag medyo malala na sakit, two times sa umaga, 2 times sa gabi na yan. Okay? Mga cancer, 2 times na yan. Gets? Mga mentors, share testimonies connected. Ask for powerful questions. So, ito na. Diretsuin mo na siya. Kasi kung gusto mong masil and deal, kailangan mapatay mo o mawala yung mga bagay na hindi niya naiintindihan. Simple lang, no? Ang tao, kapag closing a deal na, laging nasa isip niyan, return of investment. Tandaan mo, ang kliyente naglabas ng pera. Tama. Ang kliyente mo gumastos. No? Siyempre, kung mag-i-invest siya. Ngayon, ang sa isip-isip niya, paano mo ibabalik yung pera ko? Bukod sa product. No? Paano yung basic? So, pag ganun ang discussion, just for you lang. Give me 5, yun lang ang kailangan natin i-discuss dyan. No? Simple lang, ma'am, no? Katulad ng sabi ko, 4 lang ang kailangan natin dito. 4 lang. So, yung 4 na yun, ilan po ba friend mo sa Facebook? Tanungin mo. No? Ilan yung friend niya sa Facebook? Pag sabi niya 1,000, 300, 100, ma'am, 4 lang kailangan natin kasi yun lang po ang system natin dito. Yung ipupuhunan mo na 198,000, no? Sa 100 friend mo, ang kakausapin lang natin ay 4, bibigyan kita ng 300,000. So, paano? Balikan mo dun. Okay. Ma'am, baka mamaya maitatanong mo, no? Yung basic lang naman ang kitaan natin dito, ulitin ko lang po. Kasi sa dami ng dinidiscuss mo habang nagpe-present ka, sigurado ko sa'yo wala halos na intindihan yan. Tama. Pangkaraniwan yan, hindi niya lahat magigits yan. Sa dami ng numbers. No? So, simple lang. Kung gusto mong madali-dali, just for you lang ang balikan mo. Okay? Give me 5. Pero more or less, just for you lang, tapos yan. Okay? Kasi kapag nag-discuss ka nung give me 5, tatawad pa yan. Okay, so kapag nag-discuss ka naman ng just for you at sinabi niyang short siya, tsaka lang mo i-discuss yung 16.8. Mga kapatid, ganito kasi yan eh. Tandaan mo, ang kliyente nakadepende sa'yo kung ano yung kukunin. Sa'yo mismo, no? Ikaw kasi ang mag-i-input sa mentality niya kung ano yung gusto mong ipakuha. So simple lang, repetition. Kung ano yung gusto mong ipakuha, yun ang paulit-ulit mong banggitin. No? Kung ano yung gusto mong pakuha. For example kasi, sinabi mo sa kanya, 5-6, nag-focus ka lang doon. Hindi, sige, 5-6. Yun lang talaga kukunin yan. No? Kaya nga, more or less, pag nag-discuss ka, huwag mo muna i-discuss tong 5-6 hanggat maaari. Bakit? Wala ka ng pambagsak eh. Kasi pag tumawad pa yan, wala na mas mababang package doon. Wala na. No? So kung kaya mo hanggang 16.8, hanggang 16.8 ka lang. Pag sinabi niyang wala siyang pera, tanungin mo, magkano on hand niya. Mag-start tayo ng negosyo ngayon. Diretsuin mo na.
Mga mentors, huwag kang mahihiya. Wala nakakahiya sa ginagawa natin. Okay? Ang pinag-uusapan natin, negosyo. So, pag negosyo pinag-uusapan, may kapital yun. Okay? Kasi wala naman negosyong walang kapital. Di ba? So, pinag-uusapan natin negosyo, opening mo sa kanya, pag-uusapan natin negosyo, so alam niya na yun, may puhunan yun. So, pag may puhunan, no, more or less, tanungin mo na. Bakit? Pwede ka kasing tumira ng as a DP. For example, wala siyang 16-8. Mga mentors, ganito lang yan, no? For example, wala siyang 16-8. Ngayon, tanungin mo siya, mag-start po tayo ng negosyo. Magkano po yung willing kayong i-provide ngayon? Diretso yun muna. Ma'am, kung mag-start po tayo ng negosyo, magkano po yung willing kayong i-provide? Para po ma-position ko na kayo. Positioning. Ngayon, sinabi niya, meron ako dito. 5,000 lang eh. Sige, ma'am, ganito na lang. Gawin nating down payment yan. Bigyan mo ngayon siya ng 5 box. Ma'am, may shipping ako mamaya. Padadala ko na po yung 5 box nyo. Ito po yung GCash ko. Good as down payment to. Ngayon, ang mangyayari naman dito, once na nag-proceed siya, i-minus mo na lang sa package na kukunin niya. Tandaan mga mentors, ang trabaho natin, kung hindi man mag-pay in, mabigyan natin ng product. Bakit? Kapag nabigyan mo ng product yan, madali na para sa'yo mag-follow up. Kasi meron siya siyang product na hawak. Meron eh. Diba? Pwede mo siyang bigyan ng instruction kung paano iniinom yung product. Pwede mo siyang i-follow up, kamustahin kung nainom niya ba yung product. Kasi naiwanan mo na siya ng product. Mga men, tandaan mo, doon papasok ngayon yung salita na meron kang hawak ng product. Minsan kasi, no, nagtatanong, coach, ang hirap naman kasi ganito, actually, yung kliyente ko, sabi niya, tsaka na lang daw. Ngayon, hindi niya nabigyan ng product. Sa iba na ngayon kumuha. No? Mga men, importante na meron kang on hand. Bakit ka mo? Darating at darating ka sa point, no, na may makakasalubong ka. Tsaka hindi, mas ganado ka kapag may hawak ang product. No? Pag may hawak ang product, mas madali. Kasi mas alam mo na may bibigay mo agad sa kanya. Okay? Mga mentors, yan ang number one sikreto dyan. Huwag ka magpapawala ng product. No? Kasi kami talaga, kung saan man kami magpunta, iniiwanan talaga namin. Kasi bakit? Una, sayang oras mo. Bakit? Hindi mo na mabalik yan. Pangalawa, kung pupuntahan mo man, nag-gasolina ka, nag-tollgate ka, no? Nag-effort ka, tapos, negosyo yung ginagawa mo, pumayag ka na hindi ka kumita. Tama. Kahit isang box, iwanan mo. Wala akong pera eh. Sige, sa katapusan mo na bayaran. Sa 15 mo na bayaran. 15-30. Sige, kung walang pera, walang problema. Sa 15, sa sweldo, doon mo na lang bayaran. Iwanan mo yung product. Kasi gagamitin mo yun pang follow up mo. Mga mens, huwag mong panghinayangan. Baka kasi alas mo yan. Okay? Mamaya alas mo yan, pinanghinayangan mo yung isang box. Tama, tandaan mo. Ang gusto ng tao, ang gusto ng kliyente, yung ikaw ang unang magsasakripisyo. Okay? Pag naramdaman niya na ikaw ay giver, madali na lahat. Makukuha mo na yung loob niya. Gets? Kahit ano pa yan. No? Kahit ano pa yung produkto mo. Pero more or less, ganun lang strategy natin, okay? So, letter B, may hindi po ba kayo nagustuhan? So, kung pwede rin naman. Kung halimbawa, pagkatapos ng business presentation mo, may hindi kayo naiintindihan, meron po ba kayo hindi nagustuhan? No? O paltan mo, alin po yung nagustuhan nyo, papiliin mo na agad ang package. Diretso mo na. Okay? No? Yung letter B, pwede mong paltan. Anong package po na pili nyo? Pagkatapos mo ng A na hindi naiintindihan sa presentation, pasok mo na agad yung B. Yung B, ang ipasok mo, anong package po na pili nyo. Pero kung ako po, ang papipiliin nyo, ito po. Baksak mo na yung malaki. Okay? Kasi nga, tatawad pa yan. Bagsak mo na agad yung malaki. No? Para lumaki din ang mindset mo. Kasi sabi nga ni Mentor Kevin kanina, no? Yung ating latest car achiever, no? Siya ay andami niya ng nakuwang mga jade ng organization niya at siya rin mismo, sinubukan niya lang din naman. No? So, kung hindi mo susubukan magpa-pay-in ng malaki, eh hindi mo malalaman yung capabilities mo. No, subukan mo, mag-start ka sa malaki. Kasi pag nag-start ka sa maliit, pag tumawad yan, wala ka ng space. Okay? Kaya dapat, doon ka sa simula sa malaki. No? Ako, I do suggest 198. Why? Baksak ulit ng voucher. No? Bakit 198? Balik mo yung voucher. Kasi sa voucher, ganito, ganyan, ganyan, ganito. Ito yung kikitain mo. No? So, may nakagawa, ganito, ganyan. Eh, business.
Tama, business sa pinag-uusapan natin. Or, oh sige, wala akong ganyan eh. No, so wala pa, hindi pa ngayon. Oh ma'am, by the way, pwede tayo mag-start ng gold. Oh, 44,800. Okay? Pwede tayo dun. Sa letter B, ano pong package na nagustuhan nyo? Letter C, sa mga paliwanag ko, may nakita po bang rason para hindi ka mag-join? Objection na yon. So, sa letter C, pwede mo naman paltan to kung ano yung ginawa mo para maka-join ka. Sa letter C. Letter C, ano yung ginawa mo para maka-join ka? Okay? Sa letter C. Explain mo ngayon. Ma'am, by the way, ako, ganito kasi ginawa ko dyan eh. No? Ano yung ginawa mo na mga paraan nung nag-join ka? Yun ang kwento mo. Or ano yung ginawa nung ibang mga kasamahan mo? No? Para makapag-start ng business. Bibigyan mo na ngayon siya ng option. Sa letter C, bigyan mo na siya ng option pag nagko-close ka ng deal. Para nakakaroon na siya ng idea. Okay, ah, yun pala yung pwede kong gawin. Benta ko nga muna yung cellphone kung di ko naman kailangan. Hindi naman nag-generate ng income. Sayang din, at least maka-11-2 ako yung cellphone ko, iPhone 12. No? So, bigyan mo na siya ng idea. No? So, yan ang gawin mo sa letter C. Bigyan mo na siya ng idea. No? Give idea. No? Unahan mo na agad. Give idea kung paano ka nag-join. Yun ang ilagay mo sa letter C. Okay? So, letter D. Okay, pwede po natin start today ang negosyo. So, kapag naman sa letter D, diretsuhin mo na. Ma'am, i-encode na po kasi natin today. No, maganda po makapag-decide na tayo. Bank details ng company. Sa letter D, bank details ng company na agad. Okay? Letter D, lagay mo bank details. Kailangan mo na agad ng details. Mag-jo-join ako, saan ko papadala pera? Okay, bank details na agad. Bibigyan mo na agad siya ng transactions. Sa letter D, how many days? Paano yung shipping? No, how many days bago ko makuha yung product? Letter D, bibigyan mo na agad siya ng idea. No? Ma'am, by the way, no, dyan sa area mo, ganito lang yan. Ako kukuha sa office. Pagkakuha ko sa office, check ko lang kung magkano yung babayaran mo for shipping. No? Pero other than that, wala na. At lifetime na po iyan. By the way, ako willing akong tulungan ka. No? Siyempre, para hindi ka na para magbubuk pa or what, ako mag-aasikaso niyan, huwag ka mag-alala. Kailangan confident tayo dun sa bagay na yon na ikaw ang mag-aasikaso. Okay? Kasi hindi naman po pwede. Hindi mo ganito, meron naman yan, online, iaasa natin sa IM, meron tayong shipping dyan. Nako, matagal yun. Okay? So, kailangan tayo ang kikilos. Kung gusto natin mapapayin yan, tsaka magtuloy-tuloy yung kanyang ano. Kasi, tandaan mo ha, may mga kakilala sana siyang i-re-repair. Eh, kung kani-kanino mo inasa, no, lalo na kung hindi credible, yung iyong pagpapasahan ng kanyang mga shipping. Okay? So, instruction. Bigyan mo na agad siya ng instruction. No, paano ang mangyayari? Saan niya dapat ipadala? PayPal ba yan? Magkano yung mga magiging interest niyan? Kung PayPal man yan, word remit ba yan, easy pay ba yan? Kung ano man yon, okay, kailangan alam natin yung mga transactions na yan. No? Gcash ba yan? Paano yan? So, kailangan alam natin yan. Yung mga ways to pay. Letter D, ways to pay. Kailangan sasabihin mo na. Tapos, shipping transactions. Sa letter D, bigyan mo na ako ng idea. O, for example naman, talagang just for you ka naman, no? Ikaw ay magja-just for you na ng 60K, no? Just for you muna sa gold. Eh, sagutin mo na shipping. Kung kikita ka naman na, o 16,800. Eh, kung ELBC mo lang, ikaw naman eh, kikita naman ng 60,000, no? At gusto mo siyang EOTS. Ma'am, by the way, no? Ito, personal offer for today only. No, for today only. Just for today, decide ka lang. Yung shipping mo, ako na bahala. Just for you ka naman eh. Tandaan, learn to invest mga kapatid, no? Kasi, bukas makalawa, agila mo yan, no? Learn to invest, no? Lalo na kung mga magkano lang naman, 200, 300, 500, 900, 1,500, mga ganyan. Pero just for you ka naman. Okay? So, mga pre-shipping na, kung gusto mo na talagang maklose yung deal. Okay, marami po tayo napapapain sa ganyan. Kasi nga, yung iba nanginayang, ay, may shipping pa pala. May shipping pala yan.
Oh, sabihin mo sa kanya, sige po ma'am, ngayon ibang transfer nyo lang, ito po yung account ng company, send nyo po sa akin yung screenshot. Tapos after that, yung shipping cost po na para dyan, ako na po bahala, no? Na letter E, no? Yung letter E, papasok dyan din yung salitang application form. Welcome muna siya. Congrats muna. Highlight mo yung important ng time. Positioning pa rin to sa letter E. Kung gusto natin kumita agad, start na agad. Okay? So, ngayon, kailangan sa letter E, kailangan paintindi mo sa kanya na ikaw ang kikilos. Kasi nga hindi niya naman kayang mag-talk. Sa letter E, kailangan ma-realize niya na hindi siya ang gagawa. Hindi na muna siya. No? Kasi nga, lagi mong tandaan, no? Yung kliyenteng kausap mo, naguguluan siya. Kailangan ngayon mabawasan yung gumugulo sa isip niya. Una, nanginayang siya sa pera. Okay? Pangalawa, hindi siya sigurado. No? Kung ano ba itong papasukin niya. Hindi niya na-try yung product. Hindi niya alam kung ano gagawin. So, simple lang. Kailangan maintindihan niya na tayo muna ang gagawa. Sa letter E, no, kung gusto mong maklose ang deal, sabihin mo sa kanya na huwag ka mag-alala. Ako naman na mag-e-explain. Ano lang gagawin mo? Sabihin mo lang sa akin kung sino yung kakausapin natin. Okay, hanggang sa maintindihan niya na. Kailangan makita niya kasi kung paano. Sa letter E, kailangan sabihin mo sa kanya na ikaw ang gagawa. Which is totoo naman. Alangan naman na siya mag-talk eh, wala pa nga siyang alam. Okay, sa letter E, kailangan maintindihan niya na ikaw muna ang gagawa. By the way, ma'am, huwag ka mag-alala. Kasi bakit? Ako po mag-e-explain sa kaibigan mo, sa kakilala mo, sa prospect na nasa isip mo. Ako po mag-discuss. Okay? So, iyan yung letter E natin. Ikaw ang mag-discuss. Okay? Regarding naman sa shipping, huwag ka mag-alala. Tutulungan kita. Ako po yung mag-aasikaso. Hanggang sa still such time na kung gusto mo, ikaw na, ipapasa ko sa'yo po. Pwede naman yan. Pero habang hindi ka pa nakakapag-start, habang nagsisimula ka pa lang, ako muna. Okay, okay ba yon? So, ganun. Kailangan mabawasan mo yung doubt niya. Okay, kailangan mabawasan mo yung doubt niyan. Okay, so ang magiging doubt niyan, hindi ko kayang gawin yan, wala akong time. Huwag kang mag-alala. Kasi bakit? Ako nga eh, noong nagtatrabaho ko, after work, 2 hours, dadagdagan ko lang ng konti yung puyat ko. Noong may mga iseset lang akong appointment. After that, tinutulungan naman ako ng mga mentors. Kami-kami. Diba? So, ganun. Hanggang sa maklose namin yung deal. Ganito rin, parang tayo lang. Tandaan mo, Zoom lang to. Okay, kung malayo, Zoom lang. Paano gagawin? So, syempre, Zoom lang. Ganun lang, okay? Tapos, lastly, fill up ng application form. Tandaan mo, ang application form, napakalaking bagay. So, sa application form natin, ikaw na mag-check ng details na mga dapat niyang lagyan. Okay, at ikaw na rin ang magpa-plot dun sa mismong application form natin. Kasi kung malayo ka usap mo, via text message lang yan, via chat message, kailangan meron ka na nung copy. No? At sa mga mentors natin dito, hingi ka nung mga copy natin na yon na kung ano yung dapat na details sa ilalagay. Palagi ko naman binigyan ka din nung nag-join ka. No? Pagkatapos, ikaw na magsulat sa mismong application form. Sabihin mo, ma'am, ano, lagay ko na ba yung gold? Ma'am, sa package, gold to, no? Sulat ko na po, ah. Unahan mo na. Okay. Kung ano yung package in mind mo, ano ba gusto mo, Jade? O Jade naman nagustuhan niya, papiliin mo, tinanong mo, 'di ba, kung anong package? Oh, ma'am, Jade po ba? Ma'am, actually the best 'to. Hindi ka magsisisi dito. Lagay ko na, ma'am. Ha? Lagay ko na yung Jade, ma'am. Sige po, lagay ko na. O, lagay mo na yung Jade. Okay, kung ano yung gusto mong package. Okay. So nasa iyo naman 'yan, kung ano gusto mo. Kaya lang tandaan mo, kung gusto mong maagang yumaman, maaga mo lakihan yung pinapapiliin mo. 'Yun lang 'yun eh. Okay, kasi tatama lahat yan sa RQB mo, sa magiging, kasi simple lang naman ang business natin eh, no? The more na mas malaki, the more na mas malalim yung magiging commitment niya. The more na andun yung hunger niya, no? Para mabalik yung puhunan niya, the more na andun yung kagustuhan niya mga kliyente. Sa napansin ko lang, no? Sa dami na rin ang pinapayin natin. Okay? Tapos, date, no? For example, tanungin mo siya, oh, for example, di siya nakapag-decide agad. Tanungin mo siya kung anong date kayo magkuklose ng deal. Okay? Kung ano oras mo siya papalo up, kung ano oras mo, kung ano araw mo siya babalikan. Okay? Very important yun. Kasi mahirap mag-update na wala naman kayo usapan. Okay? So, ganon. May natututunan po ba mga mentors? Tapos, weekend.
no? May mga weekend rules tayo dito. For example, no? Ito, may napapain kami dito, Jade. Na, nag-pay-in siya, kaya lang in-doubt kasi siya. So sabi namin sa kanya, alam mo po ba, Friday, Saturday, Sunday, ang daming nagjo-join? Friday, Saturday, Sunday. So, kailangan po, bago po mag-Monday, makapagpadala na po tayo ng payment. O kailangan po may position ka na namin. Bakit po? Kasi po, ang kliyente po natin at schedule natin ng Friday, Saturday, Sunday po, no? Ang tawag dyan, weekend rule. Weekend rule. Weekend closing. No? Gagamitin mo yung weekend. No, para mapajoin mo siya by Monday. And Monday po is cut-off natin. So, kailangan po mag-process na po natin yun. Bigyan po kita until Saturday. Okay? O until Friday. Kung anong araw man. Halimbawa, Monday to Thursday, nakausap mo siya, no? Monday to Thursday mo nakausap, pwede mo sa kanya sabihin ngayon. Kung Thursday man, sabi mo sa kanya, bigyan ko po kayo until Friday. O until Saturday to decide. No, kung talagang sasabihin niya na, bigyan mo ako ng ano, next week, next month. No, sabi mo, bigyan ko po kayo ng until Friday. Diretsuin mo na. Ma'am, bigyan ko po kayo until Friday o Saturday. Saturday, ma'am, okay po tayo. Anong oras po? Ma'am, morning, okay po ba? Gantong time din? Unahan mo na. Okay? So, weekend rule. O, wala na, finish. Mga mentors, finish na, no? So, may natutunan po ba? Mga mentors, sa ating training for tonight. I hope may mga natutunan po tayo. At ayan, may question po ba? Oh, mga mentor, so by the way no, magdi-discuss na lang po uli si Coach Mike at ako'y masaya kasi ang dami po natin. Ano? Masaya po madami no. Kakatuwa. Kasi meron naman po tayong team day, meron po tayong team day ng Thursday, and Saturday. Thank you so much sa Core ng Titans, Mentor Claire Honey, Mentor Jason, Mentor Alvin, Mentor Lara, Mentor Menchi, no? Salamat po, Mentor RJ, salamat po sa inyong lahat. Okay, so tapos na po ako at magpipicture na lang tayo at magseset po tayo ng panibago. Training natin, Mentor Rachel, hi! Kamusta po sa international? So, members natin all over the world. Mentor Sandrex, no? Kita-kita na si Mentor Sandrex, Mentor Jed. Okay, so Mentor Pan, hello. Picture muna, B-sign. Okay, tapos may special announcement lang. Meron tayong pan drive ng January 5. Okay, January 5. Pan drive ng Team Titans. Kung napapansin mo po yung mga video yung pinilay kanina, kung gusto po mo makasama, no, maglabas ka lang ng kotse, no, kasama ka na. Okay? So, tayo po ay magyayate. Meron ba tayong ano dito noon? Picture? Meron nata. Ating pan... Tuloy po yan hanggang December 10, no? Tapusin po natin ang taon, no? Nang may malaking organization, nang may hit po natin lahat, no? So, kita po ba? Yan po yung atin, no? So, 1 week po yan. December 5 ngayon. So, si Coach Mike, bukas po si Mentor Jason, no? Grabe yan. Napakaganda po ng topic niya. IM5, Mentor Dave, Mentor RJ, Mentor Claire Honey, Mentor Carlo. No, so wag kang bibitaw kasi itong topic na to, no, itong 1 week topic na to, ito talaga ang kailangan mo para makapagsimula ka ng malaking organization. Okay? So, last day na rin ng maintenance, no, mga kapatid? Sa 1 week. Oo, sa 1 week check tayo ha, kasi very important na ka-maintain ka. Gusto mong lumaki income mo, yan talaga yan, makailangan may product dapat ka. Dapat lahat naka-maintain. Oo, dapat lahat tayo kasi yun talaga yan, yan ang first key step diyan, mag-maintenance tayong lahat. And with that, thank you so much mga kapatid. Salamat po sa lahat ng attendees. See you tomorrow. Okay, salamat and good night and God bless. Thank you. Thank you po. Thank you po.